ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, helas ng sinangalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, kuyan ka ng mag-ibig, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mong bagaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal, ang isang ng patawad mo'y tagumpay na nag-iibig, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidinig, lupa ng araw ng walhagit pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya ng pagkay mag-aami, ang mamatay ng dahil sa'yo.
teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng matagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Crystal P. Fernando, sumasahing papawid mula sa bayan ng Pura, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa pampagkatutong Most Essential Learning Competencies na ipapakita ang kawilihan sa pakikinig o pagbasa ng mga pamanang kulturang material. Para sa inyong kaalaman mga bata, tayo ngayon ay nasa 3 quarter na. At ang ating aralin na tatalakayin ngayong umaga ay ang ating unang aralin. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin sa umagang ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na maging mabuting tao. I-type lamang ang mga salitang handang-handa na ako kung ikaw ay handa nang matuto sa bagong aralin ngayong araw. Handa na ba kayo? Mahusay kung ganon. Halina at simulan na natin. Sa araw na ito ay may ibabahagi ako sa inyong isang maganda at makabuluhang kwento na tiyak kong kapupulutan ninyo ng aral. Matanong ko kayo mga bata, karapat dapat ba natin ipagmalaki na tayo'y isang Pilipino? Tama! Nararapat lamang na maging proud tayo at ipagmalaki ang ating pagka-Pilipino. Dapat din natin pahalagahan at mahalin ang ating pinagmulan. Makulay na kultura at
pagkakakilanlan. Ako ay may ibabahaging maikling kwento na pinamagatang Kainan ni Lola Cora, na isinulat at iginuhit ni Ginang Rosel L. Santos. Natitiyak kong inyong hahangaan at magsisilbi itong halimbawa upang mas lalo pa ninyong maintindihan at mapahalagahan ang kulturang Pilipino. Siguraduhin nasa maayos at komportable kayong lugar upang mapakinggan mabuti ang ating kwento. Sapagkat pagkatapos nito, ay may mga tanong tungkol sa kwento na dapat ninyong sagutin. Handa na ba kayong mapakinggan ang ating kwento? Mahusay kung ganon. Narito ang ating kwento. Kainan ni Lola Cora. Kwentong isinulat at iginuhit ni Binibining Rosel L. Santos. Matapos magsimba linggo ng umaga, magkasamang nagtungo ang pamilya ni Carlo sa kainan ni Lola Cora, isang karinderya sa kanilang bayan na dinudumog ng mga tao. Ang kainan ay tila isang malaking bahay kubo na yari sa kawayan, dahon ng niyog at kugon, at palagi ang naghahain ng mga putaheng tatak Pilipino tulad ng kare-kare, pinakbet, adobo, sinigang, laing at iba pa. Po ang mag-anak sa isang mesa sa tapat ng bintana at agad silang nilapitan ng isang waitress na nakasuot ng barot saya upang kunin ang kanilang order. Magandang umaga po, ako po si Ana. Ano po ba ang nais niyong i-order o kainin? Tanong ng waitress. Magandang umaga rin sa'yo. Halos sabay na sagot ng mag-anak. Gusto naming umorder ng kare-kare at laing. At para kay Carlo ay yung paborito niyang sinigang na hipon. Habang naghihintay, ay masayang nagmamasid sa paligid si Carlo. Nanay, ang ganda po ng suot ni Aling Ana. Ano pong tawag sa suot niya? Tanong ni Carlo. Barot saya ang tawag sa suot niya, anak. Isa ito sa mga kasuotang Pilipino na bahagi ng ating kultura. Sagot ni Nanay Carol. Simple po siya pero maganda. Ang ganda rin po nitong kainan ni Lola Cora. Ang gaganda ng dekorasyon at napaka-presko po kahit na tanghali na. Wika ni Carlo. Oo naman anak, bahay kubo kasi ang disenyo ng kainan. Isa sa mga tradisyonal na bahay nating mga Pilipino. At maging ang mga dekorasyon ay mga gawaing kamay o handicrafts na gawa rin dito sa ating bayan at bansa. Oo nga po, ang gaganda po nila. Mahirap po sigurong gawin ng mga yan. Namamanghang tugon ni Carlo. Oo anak, siguradong mahirap gawin ng mga iyan. Talento, sipag at tiyaga ang kailangan upang mabuo ang mga iyan. Paliwanag ni Nanay Cora. Hindi nagtagal ay inihain na ang pagkaing in-order ng mag-anak na agad naman nilang pinagsaluhan. Sila ay nagsalo-salo sa mga putahe habang masayang nagkwekwentuhan. Sulok ay masayang pinagmamasdan ni Lola Cora ang mag-anak na masayang nagsasalo-salo at nang mapansin niyang tapos na ang mga ito, ay may iniutos siya sa isang waitress at agad nang nilapitan ang pamilya. Magandang araw sa inyo. Kumusta naman ang pagkain nyo? Bungad nito. Magandang araw din po.
Sabay-sabay na sagot ng mag-anak. Mano po? Maagap namang wika ni Carlo. Naku, ang bait naman ng batang ito. Natutuwang wika ni Lola Cora. Nagustuhan niyo ba ang in-order ninyo? Sabi pa nito. Opo, Lola Cora, ang sarap po talaga ng luto ninyo. Ang ganda rin po nitong kainan ninyo. Sagot naman ni Carlo. Nakakataba naman ng puso na marinig yan mula sa isang batang tulad mo. Regular kayong kumakain dito at natutuwa akong di kayo nagsasawa sa mga lutuin namin. Wika ni Lola Cora. Opo naman, talagang paborito po kasi namin ang mga lutuing Pilipino. Maging ito pong si Carlo, sabi ni Tatay Carlos. Lola, bakit po ba ganito ang disenyo ng kainan ninyo? Tanong pa nito. Natutuwa ako at kahit na bata ka pa ay nagustuhan mo ang disenyo nitong aking kainan. Alam mo kasi, gusto kong ipagmalaki ang ating kultura. Kaya naman, hango sa bahay kubo ang disenyo ng aking kainan. At gusto ko ring ipakita ang husay at talento ng ating mga kapwa Pilipino. Kaya ganito ang mga pinili kong dekorasyon dito. Paliwanag ng butihing lola. Siya nga pala, heto at may pabaon ako sa inyo, lalo na sa iyo, iho. Kanina pa kasi ako natutuwang pinagmamasdan kayong kumakain at natutuwa dito kay Carlo. Leche flan iyan. Bumilog ang mga mata ni Carlo sa tuwa pagkarinig ng salitang leche flan. Talaga po, Lola? Leche flan? Paborito ko po yan. Maraming salamat po. Abot tengang ngiti at pasasalamat ni Carlo. At masaya ngang umuwi ang mag-anak, lalo si Carlo na di na makapaghintay na tikman ang leche flan ni Lola Cora. At dito na nagtatapos ang kwentong Ang Kainan ni Lola Cora. Napakaganda ng kwentong ating itinampok ngayong araw, mga bata. Alam kong nagustuhan ninyo ang kwentong aking ibinahagi. Ito ay isang halimbawa ng pagpapahalaga sa mga kulturang pamana sa ating ng ating mga ninuno. Upang aking malaman kung naunawaan ninyo ang kwento, naghanda ako ng ilang mga katanungan. Para sa mga nanonood sa FB Live, ikomento lamang ang inyong sagot. At para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong sagot sa isang malinis na papel. Ang ating unang tanong, saan nagtungo sina Carlo matapos magsimba? Sila ay nagtungo sa kainan ni Lola Cora upang kumain ng tanghalian. Tama, mga bata. Ikalawang tanong, ano ang napansin ni Carlo sa kainan ni Lola Cora? Mahusay, mga bata. Sa kanyang pagmamasid, napansin niya ang kakaibang kasuotan ng mga nagsisilbi sa kainan. Pati na rin ang disenyo ng kainan na isang bahay kubo at mga magagandang palamutin nito. Tinanong ni Carlo si Lola Cora kung bakit ganon ang disenyo ng kanyang kainan. Ano ang naging tugon niya? Nais ni Lola Cora na ipagmalaki ang kulturang Pilipino. Kaya naman, mula sa disenyo at dekorasyon ng kanyang kubo hanggang sa mga kasuotan ng kanilang mga tapuhan, higit lalo sa masasarap na lutuing Pilipino na kanilang inihahain, ay makikita ang makulay na kulturang Pilipino. Magaling, mga bata!
talaga namang kayo ay nakinig sa ating kwento. Ayon sa inyong obserbasyon sa kwentong napakinggan, masasabi ba ninyo na naipakita ni Carlo ang kanyang pagpapahalaga sa ating kultura? Walang duda na naipakita ni Carlo ang kanyang pagpapahalaga sa ating kultura sa pamamagitan ng pagtangkilik nila sa mga lutuing Pilipino. Gayon din ang pagpapakita ng paghanga sa disenyo at palamuti ng kainan. Mga bata, tulad ng mga tauhan sa ating kwento, lagi nating isaalang-alang na nararapat lamang ipagmalaki at pahalagahan ang ating kulturang kinagisnan. Mahalin natin ito sapagkat parte ito ng paghubog sa ating pagka-Pilipino. Mga anak, maging inspirasyon nawa sa inyo ang aral na napulot ninyo sa ating kwento ngayong araw. Sa puntong ito, ay talakayin natin ang araling nakapaloob sa ating kwento ngayong umaga. Upang mas lalo pa ninyong maintindihan ang ating layunin sa araw na ito, ating talakayin kung ano nga ba ang katuturan ng salitang kultura. Kultura ang tawag sa pamamaraan ng pamumuhay ng tao. Ang kultura ay nagbibigay din sa isang bansa ng kanyang sariling pagkakakilanlan. Ito ay nahahati sa dalawang bahagi, ang kulturang material at kulturang di-material. Sa araw na ito, ating tatalakayin ang unang bahagi, ang kulturang material. Ano nga ba ang kulturang material? Ang kulturang material ay ang pisikal na aspeto o bahagi ng ating kultura kung saan isa ito sa ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Narito ang halimbawa ng mga kulturang material. Una riyan ay ang ating mga pagkain, ang ating mga kasuotan, gayon din ang ating mga tirahan. Nariyan din ang mga kasangkapan na ating ginagamit sa ating tahanan. Mga ginagamit nating palamuti o dekorasyon sa ating tahanan maging sa ating mga katawan. Ang mga instrumentong pangmusika at maging ang mga uri o paraan ng ating transportasyon at marami pang iba. Patunay lamang na napakayaman ng ating kultura. Kaya nararapat lamang natin itong ingatan, mahalin, ipagmalaki, at pahalagahan. Mga bata, paano nga ba natin maipapakita ang ating pagmamahal at pagpapahalaga sa ating kultura? Narito ang ilan sa ating mga paraan. Una, alagaan at huwag sirain ang mga kulturang material. Ikalawa, tangkilikin at suportahan ang mga produktong sariling atin gaya ng mga pagkain Pilipino at mga kagamitang tatak Pilipino. Ikatlo, ipagmalaki at alagaan ang ating magagandang tanawin at puok pasyalan gaya ng rice terraces, Taal Volcano at marami pang iba. Ikaapat, ipagmalaki ang ating mga kasuotan sa pamamagitan ng pagtangkilik at pagsusuot nito. Gayon din ang pagbili ng mga dekorasyon at palamuting gawang Pilipino. At ang panghuli, patuloy na pag-aaral sa ating kultura at pagbabahagi ng kaalaman sa iba, lalo na sa mga kabataang katulad nyo. Nang sa ganon, ay manatiling buhay ang ating kultura. Mga bata, kaya ba ninyong gawin lahat ng aking nabanggit? Mabuti kung ganon. Nagagalak akong malaman na pinapahalagahan at minamahal ninyo ang ating kultura. Sa puntong ito ng ating leksyon ngayong araw, ating isa-isahin ang mga aral na magpupulot sa ating talakayan. Una, mahalagang tandaan na ang kulturang Pilipino ay ang pagkakakilanlan. Una, mahalagang tandaan na ang kulturang Pilipino
ay ang pagkakakilanlan at bahagi ng ating pagkatao bilang isang Pilipino. Pangalawa, tungkulin natin bilang isang Pilipino na alamin, alagaan, pagyamanin, ipagmalaki at ipagpatuloy ang kultura natin. At panghuli, laging isa puso na ikaw ay Pilipino. Mahalin at pahalagahan ang kulturang huhubog sa inyong pagkatao at pagkakakilanlan. Ulitin ko mga bata, laging isa puso na ikaw ay isang Pilipino, kaya mahalin at pahalagahan ang kulturang huhubog sa inyong pagkatao at pagkakakilanlan. Ngayon, ating alamin kung kayo ay may natutunan sa ating aralin ngayong araw sa pamamagitan ng isang munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa ating FB Live, gamitin lamang ang comment section para sa inyong mga kasagutan. At para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, ihanda ang inyong mga panulat at sagutang papel. Handa na ba kayo? Halina at simulan na natin. Ano ang inyong gagawin? Isulat ang tama kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa ating kultura. Mali kung hindi. Inuulit ko mga bata, isulat ang tama kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa ating kultura. Mali kung hindi. Para sa ating unang bilang, may gaganaping palatuntunan sa paaralan ni Mirna, ngunit ayaw niyang sumali sa isang pagtatanghal kung saan ay magsusuot sila ng balot saya. Ayaw niyang sumali dahil nahihiya siyang magsuot nito. Ano ang inyong tugon mga bata? Kung ang inyong tugon ay mali, magaling. Hindi dapat ikahiya ni Mira ang pagsusuot ng mga katutubong kasuotan. Bagkus ay dapat pa nitong ipagmalaki sapagkat bahagi ito ng makulay na kultura ng mga Pilipino. Pangalawa, napili ang grupo nila Arnel, Kiko at Boyet na magtanghal at maging kinatawan ng klase para sa nalalapit na palatuntunan sa kanilang paaralan, kung saan ay may paligsahan sa pagsayaw ng tinikling. Masaya nila itong tinanggap at agad na nag-ensayo. Tama ba ito o mali mga bata? Kung ang inyong tugon ay tama, ikaw ay mahusay. Nararapat lamang na maging masaya at ipagmalaki ang talento at mga katutubong sayaw natin. Para sa ating ikatlong bilang, dumalo sa isang pistang bayan ang pamilya ni Rita. Ngunit, hindi ito natuwa sa mga pagkain Pilipino na nakahanda sa lamesa. Sa halip, ay naghanap pa ito ng spaghetti, burger at pizza. Tama ba ito o mali mga bata? Kung ang inyong tugon ay mali, magaling. Hindi ipinakita ni Rita na pinahahalagahan niya at tinatangkilik ang mga pagkain Pilipino na bahagi ng ating kultura. Ika-apat, unang beses na nakapasok ni Marlon sa isang pambansang museo. Hindi niya naitago ang labis na tuwa at paghanga sa mga nakitang obra ng mga Pilipino gaya ng paintings at iba't ibang handicraft na gawa ng Pilipino. At dahil dito, lagi pa niyang pinagbuti ang kanyang pagpipinta. Kung ang inyong tugon ay tama, mahusay mga bata. Ugaliing ipagmalaki ang likha ng mga Pilipino na bahagi ng ating pagka-Pilipino, lalo't gawin itong inspirasyon upang mapabuti rin ang ating kaalaman. Para sa ating huling bilang, ang pamilya ni Danica ay kilala sa paggawa ng mga bags
at paso na gawa sa mga lokal na materyales na sa Pilipinas lamang makikita. Upang mas lalo pang dumami ang kanilang mga mamimili, ay patuloy na nag-aaral at nagsasaliksik ng iba pa maaaring disenyo para sa kanilang produkto. Ano sa tingin niyo ang sagot, mga bata? Tama, mga bata. Ito ay isang magandang ugali, kaya nararapat lamang na inyong ang kasagutan ay tama. Ipinakikita lamang nito na dapat pa nating paghusayin ang ating talento sa paggawa ng mga kagamitang gawa sa sariling atin. Natitiyak kong tama lahat ang inyong mga kasagutan, mga anak. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit lalo sa inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Isa itong hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Binabati ko kayong lahat sapagkat natitiyak kong nakuha ninyo ang magandang aral ng ating talakayan ngayong araw. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ng patnubay ng inyong mga kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang aralin na naman ang natapos natin sa araw na ito. Kaya panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Crystal P. Fernando, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ugaliing manood sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, at makinig sa inyong talapilitan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac para sa inyong mga aralin sa ika-4 na baitan. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do.
project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Day, my dear grade 4 learners. Here is another episode of learning and science that would help you to be bright. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. I am Risa P. Contawe, your teacher broadcaster for today, broadcasting live from the municipality of Moncada, Tarlac. Grade 4 learners, prepare your pen, paper, and your Science for Quarter 3, Module 1, entitled Effects of Force on Objects, as I give you a new learning experience. Before we go over with your module, make sure you are comfortable in your study corners, far from any distractions, while listening to our broadcast. If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0910-181-8631. That's 0910-181-8631. Join me this morning as I give you another enjoyable learning experience as we discuss the effects of force on objects. Now, let us see what you already know about our lesson. Please turn your module on page 2 and let us answer the activity on what I know. Study the table presented on your module. The first column shows activities wherein force is applied to different objects. Then, you will determine what changes may happen to the objects as shown by the activity. Put a check mark in the appropriate column
that best shows your answer. Or you can write your answers on your science notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you may share your answer in the comment section. Your 5 seconds timer starts now. You have 5 seconds to answer each item. Are you ready, grade 4 learners? If yes, let us begin. For number 1, cutting a piece of paper. Again, cutting a piece of paper. What changes happen to the object? Does it change in size, shape, or movement? Your 5-second timer starts now. If you have marked check on the column of size and shape, then you are correct. A piece of paper, when cut, changes in size and shape. Now, let us have item number 2. What changes happen when throwing a ball? Does it change in size, shape, or movement? Your 5-second timer starts now. For statement number 2, the answer is movement. When you throw a ball, it moves towards the direction where the ball was thrown. Did you get it right, kids? That's great. Let us proceed to item number 3. The activity is molding clay. Again, molding clay. What changes happen to a clay after you mold it? Your 5-second timer starts now. Learners, your time is up. Let us now check your answer. The activity number 3 changes in shape. Clays can be molded in different ways, and it changes its shape as you mold it. Moving on with item number 4. The activity is blocking a moving toy car. Again, blocking a moving toy car. Your 5-second timer starts now. All right, what is your answer? Good job. The answer is movement. A moving car, when blocked, changes its movement because it will stop moving. For the last item, we have number 5. What changes happen when you fold a table napkin? I repeat, what changes happen when you fold a table napkin? Your 5-second timer starts now. If your answer is change in size and shape, you are correct. By folding a table napkin, this may change its size and shape. Did you get a perfect score? If yes, congratulations, kids. That only means that you are already on the right track. If not, it's okay. The next activities
will help you learn about the lesson. But first, let us define what is force. A force is a push or pull which occurs when two or more objects interact with each other. Force allows us to move our bodies and do our daily activities. We also apply force when we use different objects around us. A force acting on an object causes it to change in different ways. In this lesson, you will be familiarized with and be able to explain the changes that happen to different objects due to the application of force. Are you ready, grade 4 learners? Let us begin. On our next activity, please turn your module on page 5 and let us do the activity 1 under What's New. In this activity, you will be needing the following materials: can, eggshell, candy wrapper, paper, and wire. For the direction, give the changes that might happen after force applied into each object. Again, give the changes that might happen after force applied into each object. Observe what happens to each material. Record your observations in your notebook or answer sheet. I have also recorded videos for each activity, and you can watch the videos as your guide. But before that, may I give a gentle reminder to all our learners. Please observe the following precautionary measures. You may use gloves to protect your hands. For our home learning partners, always guide and supervise your child while doing this activity. Kids, if you are ready and if you are comfortable with your learning corners, then let us watch the first video. What was shown on the video? It was a demonstration of a can being flattened. What happened to the can after it was flattened? You are correct. The can changed its size and shape. Let's get ready for the next video. What did you notice about the eggshell after it was crushed? Great! After the eggshell was crushed, its shape and size were changed. For the next video, prepare your scissors and your candy wrapper. Again, prepare your scissors and your candy wrapper. What changes happened to the candy wrapper? Awesome!
The candy wrapper changed its size and shape. This time, prepare a piece of paper for the next video. Again, prepare a piece of paper for the next video. What happened to the paper after it was torn? Fantastic! The piece of paper changed its size and shape after it was torn. For the next video, prepare a piece of wire. What happened to the wire after it was twisted? Very good. The wire changed its size and shape. What did you apply when you twist, flatten, cut, tear, and crush the object? Correct. When we twisted, flattened, cut, torn, and crushed the object, we applied force into it. What happens to an object when force is applied on it? Brilliant! The object's size and shape were changed after force was applied on it. At this moment, let us find out if you really understand what we have discussed for today. To process what you have learned from today's lesson, let us find out what changes happen to the object when force is applied. Here is the direction. Study the table presented on page 2 of your module. The first column shows activities wherein force is applied to different objects. Then, you will determine what changes or what happens to the objects as shown by the activity. Again, for the direction, determine what changes or what happens to the objects as shown by the activity. Put a check mark in the appropriate column that best shows your answer, or you can write your answers in your science notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you may share your answer in the comment section. In this activity, you will be given 5 seconds to answer every item. For item number 1, the activity is tearing biscuit wrapper. Again, the activity is tearing biscuit wrapper. What changes happened to the biscuit wrapper after it was torn? Your 5-second timer starts now. If your answer is changed in both size and shape, then you are correct. For item number 2, the activity is chopping an onion. I repeat, chopping an onion. What changes happened when an onion was chopped? Your 5-second timer starts now. Amazing, kids! You are again correct. After the onion was chopped, its size and shape changed. How about item number 3, slicing a banana? What happened after it was sliced? Again, for item number 3, slicing a banana. What happened after it was sliced? Your 5-second timer starts now. Correct. There is a change in both size and shape. The fourth
item is folding a paper. I repeat, folding a paper. What happened to the paper after it was folded? Your 5-second timer starts now. If your answer is changed in both size and shape, then you are correct. Now for the last item, we have sharpening a pencil. After the pencil was sharpened, what changes happened into it? I repeat, the activity is sharpening a pencil. After the pencil was sharpened, what changes happened into it? Your 5-second timer starts now. You are correct. There is a change in both size and shape. Great discovery, my grade 4 learners. You have just mastered our lesson. In conclusion for today's lesson, always remember, the shape of an object may change when force is applied on it. Molding a clay, twisting wire, flattening can, compressing a cotton, stretching a rubber band, or squeezing a ball are some ways in changing the shape of an object. Also, when force is applied to an object, the object's size may change. Cutting a paper, sharpening a pencil, pounding garlic, or chopping a wood may change the object's size. Now, let me leave you some work to do at home. Please answer activity B, found on page 3 under What I Know of your module. Let me read to you the direction. Read and understand each statement. Write true if it is correct and false if it is not. Write your answer in your science notebook. For item number 1, force is a push or a pull. Item number 2, without force, a moving object will stop. For item number 3, without force, an object at rest will not move. Item number 4, a force can change the size and shape of an object. And for item number 5, force can cause an object to move, stop, or to change direction. Keep on moving, my grade 4 learners. You all did a great job today. And that's all for today, young scientists. I hope you had fun in learning Science 4, where your curiosity and imagination unfolds. For those of you who are sending their answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0910-181-8631. That's 0910-181-8631. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac, and Channel 100 for Converge cable subscribers. Again, please tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC
Radyo Pilipino Tarlac, and Channel 100 for Converge cable subscribers. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac, Channel 26. For the time being, because of the pandemic, limitations fixed us on negativity. But bear in mind, my dear learners, that our condition is temporary and that we are all capable of making change in our lives. This is your science teacher, Teacher Riza. Thank you for joining me in our fun-filled yet exciting learning adventure. My dear grade 4 learners, always remember, optimistic things are possible. Stop doubting yourself, work hard, and make it happen. See you on Wednesday. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang korupsyon. Ito ay isang pahirap. COVID-19 para kanya kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kay makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito ng virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kung dapat ito nga distruso mabugo sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, may dakita face shield, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinapalo na mo itong social distancing. So kada kung driver ako, nagpong kami mga barrier para sa motor para proteksyon gihapon, dirila para kung pati nga tatakon pamilya. Makatulong nga may iwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanang arumwa DJ balay mi.
Sa gagayom ni Peter Amigable, salamat. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! A wonderful and happy morning, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, live here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. Join me in this 25-minute full of learning. I am Ricarte Maglalang, from Paniki North Central Elementary School, Paniki North District, your teacher broadcaster in mathematics grade 4, saying, good morning learners, good morning parents. We are now on the first week of the third quarter. How are you today, my dear matatalinong learners? Well, I hope you are all doing great and always great. I am sure that you're all excited and ready on our lesson this morning. Before we begin, I will give you a few seconds to get the things that you will use. Your compendium, paper, and pen. Please settle down and let's get started. For today's lesson, you are going to learn describing parallel, intersecting, and perpendicular lines. Open your mathematics grade 4 compendium of notes on page 4. Before describing intersecting, parallel, and perpendicular lines, you must know first the concept of points and lines. What can you see on your screen? Yes, very good. It is a dot. Everything we draw starts with a point. It is the most fundamental object in geometry. A point is represented by a dot and is named by a capital letter. On your screen, the point is read as point P. Another example of points, we have points A, B, N, O, and X. Can you now describe a point? A point has no thickness. It has no width. Very good. And has no length. Correct. Can we associate point in our daily life? Yes, of course. Where can we associate it? We can associate points in
stars in the sky, tip of a pen, beads, mongo seeds. What else? Cells in the body. Correct. Another, an atom. Very good. So how do you name a point? A point is named by a capital letter. Very good. How do you describe a point? A point has no thickness, no width, and no length. Good job. Next to point is the line. Given point M and point P, connecting it and extending in both sides will form line MP. The name of the line is line MP. Can we also name it as line PM? Yes, it is. So the name of the line is line MP or line PM. Now, it does not mean that point P and point M are the only points in the line. You can put some points in between P and M or beyond. A line is a set of points that extends infinitely in both directions. What does infinitely means? It means without end or without limit. It is named by two distinct points. Not only two capital letters you can name a line. A line is also named by a small letter. The other name of the line is line N. Can you now describe a line? A line has a length. Yes, very good. It has no thickness nor width. It can extend in both directions without end. And it has two double-end arrow. Correct. Very good. Now, where can you associate line in our real life? Yes, very good. Train tracks. Edge of a table. What else? Center line on a highway. And cable wire. Okay. Now let's have a drill. Get a pencil and ruler. Draw two lines by connecting the given points A, B, C, D, E, F, G, and H. Copy the set of points needed in a separate space before you draw the lines. Do it in a sheet of paper. I made one example. I connected line BG and line CF. And it goes like this. Now, it's your turn. Number 1, connect line AF and line EB. Go. Does it look like this? Great. Next, number 2. Connect the line AF and line BG. Go. Do we have the same lines? Good work. Number 3. Connect the lines CG and FH. Go. Is it like this? That's it. Number 4. Connect the line AE and BF. Go. Do we have the same drawing? That's great. Number 5. Connect the lines DH and GH. Go. Is the drawing like this?
Nice. Let's move on to number 6. Will you connect the line FC and line EF? Is it like this? All right. And the last one, number 7. Connect the lines BD and EG. Do we have the same drawing? Go. Very good. Are you aware of the COVID-19 pandemic? It caused lockdown in different areas, prohibiting us to travel in different places in the country. For a long time without travel, we might forget the road signs. Will you please recall the names of the following signages? What is the name of the signage? Good job. It is called pedestrian crossing. Do you have this signage in front of the gate of your school? Of course, yes. What is the use of the pedestrian crossing? It is where pedestrians should cross from one side of the road to the other. Very good. What is the name of the next signage? Good thinking. It is called road crossing or intersection. What about this signage? Yes, very good. It is no parking on both sides of the road. What geometrical figures are similar to those signages? Are you thinking of lines? Intersecting, parallel, and perpendicular lines. Congratulations! You are now ready to learn new lessons. Look at the figure. How many lines are there? Great, there are 2 lines. Give me the name of the 2 lines. They are line AB and line BC. Very good. Did the lines meet or cross each other? Good job. At what point did they meet? Yes, at point B. What do you call now lines AB and BC? Lines AB and BC are called intersecting lines. Great. What is then now intersecting lines? Intersecting lines are lines that meet at a point. What do you call the point where the lines meet? It is called the point of intersection. So in the case of lines AB and BC, point B is the point of intersection. Next, what are the 2 lines? You're right. Lines R and T. Where did they meet? Very good. At point M. What do you call point M? Point M is called the point of intersection. Very good. What do you call then line R and line T? Lines R and T are called intersecting lines. What are the intersecting lines? Very good. Intersecting lines are lines that meet at a point, and remember, 2 lines on the same plane will only meet once. What are some examples of intersecting lines in our daily life? Can you give some of those? All right. First is the railroad tracks. Second, cyclone wire. Very good. Spokes in a wheel of bicycle. Correct. And the structure of a roof. Very good. Now, give the names of the 2 lines. Yes, very good. Line M and line N. Try to extend the 2 lines in both directions. Do you think line M and line N intersect with each other if they extend in both directions?
If your answer is no, you are correct. These lines are called parallel lines. So what are parallel lines then? Parallel lines are lines in the same plane that will never intersect. Parallel lines will remain the same distance apart at all times. Another example. What are the names of the two lines? Yes, they are lines AB and line CD. If lines AB and CD did not intersect each other, what do you call them? Line AB is parallel to line CD. As long as the distance from point A to point C must be the same with the distance from point B to point D. So therefore, lines AB and CD are parallel. Will you give some examples of parallel lines in our daily life? First is lines of a paper. You're smart. What else? Frame of a window. Correct. Another. Iron bars in a gate. Correct. What else? Edge of a table. Very good. Give the names of the two lines. We have line LR and line RT. Very good. Let us compare the figure with intersecting lines. Line LR intersect line RT at point R, as shown in the figure. What do you call point R? Very good. Point R is the point of intersection. The intersection formed a square corner or a right angle. Do you know what is a right angle? Very good. A right angle is an angle that measures 90 degrees. Therefore, lines LR and RT are called perpendicular lines. What is then perpendicular lines? Perpendicular lines are two lines that intersect and form a right angle. Look at the figure. How many lines are there? Very good. There are 3 lines. What are those lines? We have line A, line B, and line C. Great. From those lines, can you give a parallel line? Line A is parallel to line B. Very good. Which lines are perpendicular? Yes. Very good. Lines A and C are perpendicular lines. Why? Because line A and line C intersect each other and form right angle in their intersection. Is line B also perpendicular to line C? Yes or no? If your answer is yes, you are correct. Why? Because line A and line B are parallel. Since line A is perpendicular to line C, therefore, line B is also perpendicular to line C. Although there is no square sign in the intersection of line B and line C. What are some examples of perpendicular lines in our daily life? First is the crossroad signage. Correct. What else? The frame of a window. Another, clock at 3 o'clock. Very good. And the last one,
the edge of a blackboard. Very good. Those are all correct. Let's have a wrap-up of what you have learned today. First, intersecting lines are lines that meet at a point. And remember, two lines on the same plane will only meet once. The point where the lines meet or intersect is called the point of intersection. Second, parallel lines. Parallel lines are lines in the same plane that will never intersect. Parallel lines remain the same distance apart at all times. And lastly, perpendicular lines. Perpendicular lines are two lines that intersect and form a right angle. Are you now ready for some activities? Okay, let's do the following activities. For activity 1, choose the letter of the correct answer. Number 1, which of these lines meet at a point and produce a square corner or right angle? Is it A, connecting lines, B, parallel lines, C, intersecting lines, or D, perpendicular lines? 3 seconds, go. The correct answer is letter D. Next, number 2. Which of these lines never meet or intersect in any point? Is it A, connecting lines, B, parallel lines, C, intersecting lines, or D, perpendicular lines? Go. The correct answer is letter B. Number 3. As shown in the figure, what are these lines that meet at a single point? Is it A, collinear, B, intersecting lines, C, parallel lines, or D, perpendicular lines? Go. The answer is letter B. Next, number 4. Which of the following has the same distance apart at all times? Is it A, intersecting lines, B, parallel lines, C, line segment, or D, perpendicular lines? Go. The answer is letter B. For number 5. Which of the following is not correct? A, intersecting lines meet at one point. B, lines are set of points. C, parallel lines meet if extended. And letter D, perpendicular lines form a right angle. Go. The correct answer is letter C. I assume that most of you got 5 or 4. Am I correct? I hope so. Do you want more activities? Okay, let's have another one. Activity 2. Given the figure in the box, determine whether the lines are intersecting, parallel, or perpendicular. For number 1, line SU and line UB. Go. The correct answer is perpendicular.
Next, number 2, line UB and line TV. Go. The correct answer is perpendicular. For number 3, line ST and line TB. Go. The correct answer is intersecting. For number 4, line SU and line TB. Go. The correct answer is parallel. And number 5, line ST and line SU. The correct answer is intersecting. Do you want another activity? Okay, let's have the last one. Activity 3. Observe the figure at the right of your screen and answer the question that follows. Choose the letter of the correct answer. Line A and line B meet at a point. What are these lines? A, intersecting lines. B, parallel lines. C, line segment. Or D, perpendicular lines. The correct answer is letter A. Number 2. Line E and line F did not meet at any point. What are these lines? Is it A, intersecting lines? B, parallel lines? C, line segment? Or D, perpendicular lines? The correct answer is letter B. Number 3. Line D and line F intersect and form a square corner or right angle. What are these lines? A, connecting lines. B, parallel lines. C, intersecting lines. Or D, perpendicular lines? The correct answer is letter D. Number 4. How many pair of parallel lines are in the figure? Is it A2, B3, C4, D5? The correct answer is letter A. And lastly, for number 5, how many pairs of perpendicular lines are shown in the figure? Is it A2, B3, C4, and D5? The correct answer is letter C. That's all for today. I hope you have learned much. Thank you for listening. I am Ricardo B. Maglalang from Paniki North Central Elementary School, your mathematics grade 4 anchor teacher for today. Laging tatandaan, basta batang TarlakHenyo, mat talino. Keep safe everyone. Until next time. Bye. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together.
Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang umaga mga batang bibo na ikaapat na baita at sa mga ginigiliw naming magulang. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood din tayo ng RTV Tarlac Channel 26. Nagagalak ako na makasama kayong muli sa isa na namang talakayan na magbibigay sa inyo ng bagong kaalaman. Ako si Ginang Jelity Mataga mula sa Distrito ng Silangang Concepcion, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino ikaapat na baitang. Handa na ba kayo? Tara at simulan na natin. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kunin na muna ninyo ang inyong learner's module, activity sheet, inyong papel o kwaderno at mga pansulat. Kung nais naman ninyo makibahagi sa ating talakayan, maaari kayong magkomento o sumagot sa comment section na makikita ninyo sa baba. Tara at simulan na natin muli. Nakikita niyo ba ang larawan? Ito ay isang pamilihan. Ano-ano ang mga ginagawa ng mga tao sa pamilihan? Ilarawan natin ang mga bibiluging bahagi sa pamilihan. Una, bumili ng prutas si Lola. Pangalawa, may dalawang lalaki nagkukwentuhan. Pangatlo, kumakain ng saging ang lalaki. At pang-apat, masayang naglalakad ang babae. Ano ang napansin ninyo sa mga binilugang bahagi? Basahin nga natin muli mga pahayag. Una, bumibili ng prutas si Lola. Pangalawa, may dalawang lalaking nagkukwentuhan. Pangatlo, kumakain ng saging ang lalaki. At pang-apat, masayang naglalakad ang babae. Napansin niyo ba ang mga salitang nakasalong guhit? Tama! Ang mga salitang nakasalong guhit ay mga salitang kilos. Ano ang tawag natin sa mga salitang kilos? Tama kayo ulit. Ang tawag natin sa mga salitang nagsasaad ng kilos ay pandiwa.
Ang bumibili, nagkukwentuhan, kumakain, at naglalakad ay nagsasaad ng salitang kilos o galaw. Natutuwa akong malaman na tandang-tanda niyo pa ang pandiwa. Sa puntong ito, aking babasahin ang isang maikling kwento. Sabayan ninyo ako habang binabasa ko ito at unawaing mabuti. Ang kwentong ito ay hangos aklat ng suhay sa Wika at Pagbasa 4 ng Vicarage Publication and Trading Incorporated. Maagang pumunta sa palengke si Aling Maring. Araw kasi ng pamamalengke at tiyak na marami ang magsisiksikang mamimili. Maayos niyang inihanda ang kanyang mga paninda at magalang na pinagbilhan ang kanyang mga suki. Tuwang-tuwang namili ang mga parokyano dahil sa maayos na daloy ng pamilihan. Matyaga ding nagbabantay ang mga may katungkulan upang mabantayan ang mga presyo ng bilihin. Sa pag-uwi ni Aling Maring sa kanilang tahanan, taimtim siyang nanalangin at nagpasalamat sa Diyos dahil sa magandang nangyari sa araw na iyon. Ulitin natin muli ang kwento, mga bata, para lubos ninyong maunawaan. Maagang pumunta sa palengke si Aling Maring. Araw kasi ng pamamalengke at tiyak na marami ang magsisiksikang mamimili. Maayos niyang inihanda ang kanyang mga paninda at magalang na pinagbilhan ang kanyang mga suki. Tuwang-tuwang namili ang mga parokyano dahil sa maayos na daloy ng pamilihan. Matyaga ding nagbabantay ang mga may katungkulan upang mabantayan ang presyo ng bilihin. Sa pag-uwi ni Aling Maring sa kanilang tahanan, taimtim siyang nanalangin at nagpasalamat sa Diyos dahil sa magandang nangyari sa araw na iyon. Sumabay ba kayo sa aking pagbabasa ng kwento? Magaling! Nauunawaan ba ninyo ang ating binasa? Kung ganoon, may ilang katanungan ako sa inyo. Unang katanungan, kailan ang pinakamabiling araw ng pagbebenta ni Aling Maring sa palengke? Tama! Tuwing Sabado ang pinakamaraming namimili sa palengke. Pangalawa, ilarawan naman ninyo ngayon ang paraan ng pagtitinda ni Aling Maring sa palengke. Magaling! Maayos na inihahanda ni Aling Maring ang kanyang mga paninda. At magalang na pinagbibilhan ni Aling Maring ang kanyang mga suki. Tumpak ang iyong mga kasagutan, mga bata. Pangatlo, saan at paano nanalangin si Aling Maring pagkatapos magtinda? Mahusay, si Aling Maring ay nanalangin sa kanilang tahanan at taimtim kung manalangin. Nagkaroon ba kayo ng ideya kung anong ating tatalakayin ngayong araw? Ang ating pag-aaralan ngayon ay tungkol sa paglalarawan ng kilos gamit ang pang-abay. Alam kong sabik na kayong pag-aralan ang tungkol sa pang-abay. Ano nga ba ang pang-abay? Ang pang-abay ay salitang nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay. Ang pang-abay ay naglalarawan din ng mga salitang kilos. Basahin at unawain natin ang mga sumusunod na pahayag mula sa kwentong binasa natin kanina. Una, maayos na inihahanda ni Aling Maring ang kanyang mga paninda. Pangalawa, magalang na pinagbilhan ang kanyang mga suki. Pangatlo, matyaga din nagbabantay ang mga may katungkulan upang mabantayan ang mga presyo ng bilihin. At panghuli, taimtim siyang nanalangin at nagpasalamat sa Diyos dahil sa magandang nangyari sa araw na iyon. Napansin ba ninyo ang mga salitang nakasalungguhit? Oo, tama kayo. Ito ay mga pang-abay. Ating pag-aralan ang gamit ng pag-abay sa bawat pahayag at paglalarawan nito sa mga kilos na nakapaloob. Para sa unang pahayag, maayos na inihahanda ni Aling Maring ang kanyang mga paninda. Anong bahagi ng pananalita ang salitang nakapahilis? Tama!
ito ay isang pandiwa. Paano inilarawan ang salitang kilos na inihahanda? Tama kayo ulit, maayos at ito ay isang pang-abay. Ang salitang maayos ay naglalarawan sa salitang kilos na inihahanda. Kaya ang salitang maayos ay pang-abay dahil inilarawan ito kung paano inihahanda ni Aling Maring ang kanyang mga paninda. Para sa pangalawang pahayag, magalang na pinagbilhan ang kanyang mga suki. Tukuyin nga natin ang salitang kilos na ginamit sa pahayag. Kung ang sagot ninyo ay pinagbilhan, mahusay mga bata, ang salitang pinagbilhan ay isang pandiwa. Anong salita ang ginamit naman sa paglalarawan ng kilos? Tama. Ito yung pandiwa at ito ay isang pandiwa. Anong salita naman ang ginamit sa paglalarawan ng kilos? Ang salitang magalang. Dahil ito ay naglalarawan sa pandiwang pinagbilhan. Inilalarawan ng pang-abay ang magalang kung paano pinagbilhan ni Aling Maring ang kanyang mga suki. At para sa pangatlong pahayag, sabay-sabay nating basahin. Matyaga din nagbabantay ang mga may katungkulan upang mabantayan ang mga presyo ng bilihin. Anong salitang kilos ang ginamit sa pahayag? Nagbabantay at ito ay pandiwa. Paano inilarawan ang salitang kilos na nagbabantay? Tumpak, matyaga. Ang salitang matyaga ang pang-abay na ginamit sa pangungusap. Ang salitang matyaga ay pang-abay dahil inilarawan nito kung paano nagbabantay ang mga may katungkulan upang mabantayan ang mga presyo ng bilihin. Nakukuha niyo ba mga bata? Basahin pa natin muli ang huling pahayag. Taimtim siyang manalangin at nagpasalamat sa Diyos dahil sa magandang nangyari sa araw na iyon. Ibigay ang mga salitang kilos na ginamit sa ating pangungusap. Kung ang sagot ninyo ay nananalangin at nagpasalamat, correct kayo dyan. Ang mga salitang nanalangin at nagpasalamat ay mga pandiwa. Paano naman inilarawan ang dalawang kilos na nalangin at nagpasalamat? Taimtim. Mahusay mga bata, ang taimtim ay pang-abay dahil ito ay naglalarawan sa mga salitang kilos na nanalangin at nagpasalamat. Naiintindihan niyo ba mga bata? Mabuti kung ganoon. Ngayon, sigurado ako na kaya ninyo ang ating susunod na gawain. Nakatutuwang malaman ang inyong masugi na pagsubaybay sa ating aralin ngayon. Sa bahagi ito ng ating talakayan, ating susubukan ang inyong galing. Bilang panuto, basahin ang mga sumusunod na pahayag at tukuyin ang ginamit na pang-abay sa pamamagitan ng pagbilog dito. Unang pahayag, maingat na binuhat ni Grace ang mga plato. Pangalawa, maagang nagising si nanay upang magluto. Pangatlo, ang mga magsasaka ay matyagang nagtatanim ng iba't ibang halaman. Pang-apat, ang mga kagamitan sa bahay ay maingat na pinunasan. At panglima, mabilis na pinulot ni Bunso ang kanyang mga laruan. Bibigyan ko kayo ng ilang sandali para sa gawain ito. Tapos niyo na bang sagutin? Anong salita ang inyong binilugan? Para sa unang bilang, maingat na binuhat ni Grace ang mga plato. Kung ang binilugan ninyo ay ang salitang maingat, tama mga bata. Sa ikalawang bilang naman, maagang nagising si nanay upang magluto. Binilugan niyo ba ang salitang maaga? Mahusay! Basahin naman natin ang pangatlong bilang. Ang mga magsasaka ay matyagang nagtatanim ng iba't ibang halaman. Nabilog niyo ba ang matyaga? Tumpak ang inyong sagot.
Pang-apat, ang mga kagamitan sa bahay ay maingat na pinunasan. Maingat naman ang salitang dapat ninyong bilugan. At para sa huling bilang, mabilis na pinulot ni Bunso ang kanyang mga laruan. Mabilis ang wastong pang-abay na ginamit upang mailarawan ang salitang kilos. Ilan ang inyong nakuhang puntos? Magaling! Binabati ko kayo mga bata. Sa mga hindi naman, huwag kayong mag-alala. Dahil may mga susunod pa tayong gawain na tiyak na makakatulong sa inyo upang mas lalo pang maunawaan ang ating aralin. Kaya naman, huwag na nating sayangin ang pagkakataon na mapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng susunod na gawain. Bilang panuto, basahin at pag-aralan ang bawat pahayag. Ibigay ang salitang kilos na inilarawan ng pang-abay. Isulat ito sa iyong sagutang papel. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganoon. Simulan na natin ang gawain. Dahan-dahang binuhat ni Mang Ambo ang kanyang mga kasangkapan sa pagkakarpintero. Pangalawa, mahusay tumugtog ng gitara si Sam. Pangatlo, magaling sumayaw si Anya sa harap ng mga bisita. Pang-apat, mabagal maglakad ang lolo ko. At panghuli, ang nanay ko ay masarap magluto. Bibigyan ko kayo ng ilang sandali upang sagutin ang mga gawain. Para sa unang bilang, dahan-dahang binuhat ni Mang Ambo ang kanyang mga kasangkapan sa pagkakarpintero. Ano ang salitang kilos na ginamit? Oo, tama kayo kung ito ay ang salitang binuhat. Naisulat nyo ba? Magaling mga bata. Pangalawa, mahusay tumugtog ng gitara si Sam. Kung ang inyong sagot ay tumugtog, tama kayo. Para naman sa ikatlong bilang, magaling sumayaw si Anya sa harap ng mga bisita. Sumayaw ang tamang sagot dahil ito ang salitang kilos sa pahayag. Sa ika-apat na bilang, mabagal maglakad ang lolo ko. Ano ang salitang kilos sa pangungusap? Tumpak mga bata, maglakad. Maglakad ang salitang kilos sa pangungusap at ito ang wastong sagot. At para sa panghuling bilang, ang nanay ko ay masarap magluto. Magluto ba ang iyong sagot? Tama! Mahusay ang salitang kilos sa pangungusap ay magluto. Nakuha niyo ba lahat ang tamang sagot? Mabuti kung ganon. Bilang paglalahat, laging tandaan na ang pang-abay ay nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay. Nagiging malinaw ang paglalarawan ng kilos o gawa gamit ang mga salitang panturing. Upang lubos pa nating mapalalim ang ating kaalaman, ating sagutin ang pangatlong gawain. Bilang panuto, basahin mabuti ang mga sumusunod na pangungusap. Puna ng unang kolum ng pang-abay na ginamit at ilagay naman sa ikalawang kolum ang mga salitang kilos na inilalarawan nito. Sabik na kinain ni Lino ang kanyang baon. Mabilis na lumapit si Ana sa kanyang guro. Patakbong yumakap ang anak sa kanyang ama. Nagmaneho ng maingat ang bagong driver at pagod na nakarating ang manlalaro sa dulo ng linya. Bibigyan ko ulit kayo ng ilang sandali upang masagot ninyo ng mabuti ang ating gawain.
Para sa unang bilang, sabik na kinain ni Lino ang kanyang baon. Anong pang-abay ang ginamit sa pangungusap? Kung ang salitang sabik ang inyong inilagay sa unang kolum, magaling! At para sa ikalawang kolum naman, ang salitang inilalarawan ng pang-abay naman ay kinain. Para sa ikalawang bilang, mabilis na lumapit si Ana sa kanyang guro. Mabilis ba ang inyong nilagay sa unang kolum? Tama mga bata. Ang salitang kilos naman ay lumapit. Ito ang sagot para sa ikalawang kolum. Para sa ikatlong bilang, patakbong yumakap ang anak sa kanyang ama. Ang pang-abay ay ang salitang patakbo. Yumakap naman ang salitang kilos na inilalarawan. Para sa pang-apat na bilang, nagmaneho ng maingat ang bagong driver. Ang pang-abay sa pangungusap ay maingat. At ang salitang kilos na inilarawan nito ay ang salitang nagmaneho. Inilagay mo ba ito sa ikalawang kolum? Magaling mga bata. At para sa huling bilang, pagod na nakarating ang manlalaro sa dulo ng linya. Ano ang pang-abay na dapat nating ilagay sa unang kolum? Tama! Ito ang salitang pagod na pagod. At tama naman ang iyong sagot kung naisulat mo sa ikalawang kolum ang nakarating. Ang salitang kilos na nakarating ang inilarawan ng pang-abay na pagod sa pangungusap. Nakuha niyo ba lahat ng tama? Mahusay! Ako ay nagagalak sa iyong tagumpay. Palawakin pa natin ang inyong kasanayan para sa karagdagang gawain. Bilang panuto, gamitin ang mga sumusunod na pang-abay sa pangungusap upang makapaglarawan ng salitang kilos. Isulat ito sa patlang at gawin ito sa inyong sagutang papel. Para sa unang pang-abay, matyaga. Pangalawa, nagagalak. Pangatlo, masinop. Pang-apat, masarap. At panglima, mabagal. Kapag natapos na ninyo ang inyong gawain, maaari ninyo na itong ipakita sa inyong guro sa Filipino 4 upang mabigyang marka ang inyong ginawa. Binabati ko kayo mga bata, labis akong nasiyahan na kayo ay aking nakasama sa araw na ito. Sana ay marami pa kayong natutunan at sana ay nasiyahan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Tandaan ang ating hashtag abakada, ako bibo kasi dapat. Muli, ako si Ginang Jelly Timataga, ang iyong teacher broadcaster sa Pilipino. Salamat at hanggang sa muli. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online
online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo. Radio Pilipino. Radio Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. Tulong tayo ka Pinoy. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ
828 Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable Channel 100, at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabilaman ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang. Ginang Eileen R. Punzalan, sumasahimpapawid sa bayan ng Kamiling, lalawigan ng Tarlac. Kayo ay aking sasamahan at gagabayan sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng mga kanais-nais na kaugaliang Pilipino tulad ng nakikisama sa kapwa Pilipino at magiliw na pagtanggap ng mga panauhin. Tayo ngayon ay nasa ikaunang araw ng ikatlong markahan. Excited na ba kayo dahil malapit na nating matapos ang panuruang 2021-2022? Magtiyaga lang kayo mga anak dahil para sa inyong ikabubuti ang pagpapagal ninyo sa inyong pag-aaral. Kaya naman, humanap na kayo ng komportableng lugar dyan sa inyong mga bahay. Hawakan na ang inyong learning activity sheet, papel at panulat na inyong gagamitin sa ating aralin sa umagang ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa ating pagiging mabuting tao. Mga anak, alam niyo ba ang kantang Pinoy Ako? Na kinanta ng Orange and Lemon para sa theme song ng Pinoy Big Brother?
Kung alam ninyo, sabayan ninyo ako na awitin ang koro nito. Pinoy, ikaw ay Pinoy, ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Ibang-ibang Pinoy, huwag kang matatakot, ipagmalaki mo. Pinoy ako, Pinoy tayo. Wow! Ang gagaling naman ninyo, mga anak. 5 palakpak para sa inyo. Diba nakaka-proud maging isang Pilipino? Lalo na kapag isinasa puso mo ang ating kultura. Alam nyo ba, mga anak, na marami tayong mga katangian na dapat ipagmalaki sa buong mundo? Kilala tayong mga Pilipino dahil sa magagandang katangian na namana pa natin sa ating mga ninuno. Naisalin ito sa atin dahil ginagawang prioridad ng bawat magulang na Pilipino na maituro ang mga ito sa kanilang mga anak. Para sa ating unang gawain, hinihingi ko ang gabay ng mga magulang o tagapag-alaga na samahan ng ating mga mag-aaral upang gabayan sila sa ating aktibidad. Narito ang panuto para sa ating unang gawain. Tukuyin kung anong magandang katangian ng mga Pilipino ang isinasaad sa bawat pangungusap at iayos ang mga letra para mabuo ang salita. Handa na ba kayo, mga anak? Kung handa na kayo, simulan na natin. Unang katangian. Ito'y isang kaugalian ng mga Pilipino na kung saan kinukuha ang kamay ng nakatatanda at inilalapat sa noo. Anong kaugalian ito? M-A-P-A-G-N-O-M-A. Ang sagot niyo ba ay pagmamano? Mahusay, mga anak. Tama ang inyong sagot. Ang pagmamano ay madalas na isinasagawa natin bilang pagbati sa mga nakatatanda kung tayo ay dumarating o umaalis ng bahay. Ginagawa niyo ba ito sa inyong mga magulang, mga bata? Kung oo, ipagpatuloy ninyo ang magandang gawain na yan. Ikalawang katangian. Ito ay ang pagtutulungan ng mga magkakapit-bahay upang maging magaan ang isang mabigat na trabaho. Anong katangian ito? N-I-B-A-H-A-N-Y-A. Ang sagot nyo ba ay bayanihan? Magaling, mga anak, bayanihan nga ang tamang sagot. Uso pa ba sa inyong pamayanan ang bayanihan ngayon? Oo naman. Malimit nating makita ito sa pag-aani ng palay, paglilipat ng bahay, maging sa paglilinis ng ating komunidad. Nagtutulong-tulong ang magkakapit-bahay upang mapadali at mapagaan ang isang gawain. Ikatlong katangian. Karaniwan itong sinasabi sa mga nakatatanda o sa mga hindi kakilala bilang paggalang. Kung ang inyong sagot ay po at opo, tama kayo, mga anak. Ang pagsasabi ng po at opo ay isang magandang katangian ng mga Pilipino. Tanda ito ng pagrespeto sa nakatatanda na tayo lang ang gumagamit at walang katumbas na salita sa ibang wika sa ibang bansa. Ika-4 na katangian. Pabalik-balik ang mga dayuhan sa pagpunta dito sa ating bansa dahil sa kawili-wiling katangiang ito. Ito ay ang malugod na pagtanggap sa A-T-I-S-I-B. Ano ito?
Kung ang inyong sagot ay malugod na pagtanggap sa bisita, mahusay mga anak, tama ang inyong sagot. Kilala tayong mga Pilipino sa mabuti at magiliw na pagtanggap ng mga bisita. Ibig nating masiyahan at maging maginhawa ang ating mga panauhin. Nagsisilbi tayo ng mga masasarap na pagkain at pinaghahandaan ng maayos na tulugan para sa kanila. Ikalimang katangian. Ginagawa ito sa pagnanais na magkaroon ng maganda at mabuting relasyon sa kapwa. Ano ito? KIPAMAKISA. Kung ang inyong sagot ay pakikisama, magaling mga anak, tumpak ang inyong mga sagot. Ang pakikisama ay naiuugnay sa pakikibagay, pakikitungo, at pagkakasundo patungkol sa isang bagay. Ito ay bunga ng pangunawa at pakikipagkapwa. Naiayos niyo ba ng tama ang mga salitang hinihingi ko, mga anak? Kung oo, napakahusay ninyo, mga bibong bata. Ang mga magagandang katangian na aking nabanggit sa ating sa unang gawain ay ilan lamang sa mga maraming kaugalian natin. Mababasa ninyo sa inyong learning activity sheets ang ibang mga kaugalian na hindi ko nabanggit sa umagang ito. Ngayon, upang mas lalo ninyong maunawaan ang ating aralin ngayong umaga, tayo ay may babasahing kwento. Ngunit bago natin basahin ito, may mga ilang katanungan lang ako sa inyo, mga anak. Sino sa inyo ang nakaranas na may dumating na bisita sa inyong bahay at doon sila nakitulog? Ano-anong paghahanda ang inyong ginawa bago dumating ang inyong mga bisita? Yan ang mga tanong na sasagutin natin pagkatapos ng ating babasahing kwento. Umupo na ng maayos, makinig ng mabuti at ihanda ang lapis at papel upang mailista ang mga mahahalagang impormasyon na inyong mababasa at maririnig. Tara at sabay-sabay nating basahin ang kwento na aking isinulat na may pamagat na Ang Magiliw na Pamilya. Araw ng Lunes, abalang-abala ang mag-anak ni Mang Jerry at Aling Marieta dahil may darating silang bisita galing sa ibang bansa. Magbabakasyon kasi ang kapatid ni Aling Marieta at pamilya nito ng 2 linggo sa kanilang bahay. Upang mapadali ang trabaho, tinulungan ni Josiah ang kanyang tatay sa pagbubunot ng mga damo sa kanilang bakuran. Nilinis at inayos naman ni Trisha ang kwarto na pagtutulugan ng kanilang mga bisita. Si Aling Marieta naman ay namalengke ng mga karne, gulay, prutas at mga kakanin na ihahain nila para sa kanilang mga bisita. Ayan, handa na ang lahat. Sabik na ako sa pagdating ng ating mga bisita, nanay. Sambit ni Josiah. Ako rin anak, sabik na rin ako. Sa wakas, makikita ko na rin ang aking kapatid na matagal ko nang hindi nakikita. Sagot ni Aling Marieta. Kinabukasan, may narinig na busina ng sasakyan si Trisha. Dumungaw siya sa bintana at nakita ang kanilang pinakahihintay na mga bisita. Tatay, nanay, Kuya Josiah, andito na sila! Sigaw ni Trisha. Dali-dali namang lumabas ang mag-anak upang salubungin ang kanilang mga bisita. Nagyakapan ang magkapatid na matagal nang hindi nagkikita. Nakipagkamay naman si Mang Jerry sa kanyang hipag at sa bilas na isang Amerikano. Samantala, nagmano naman sina Josiah at Trisha sa kanilang tita at tito.
at binati ang kanilang mga pinsan sa pamamagitan ng pagkaway ng kamay. Tinulungan ng mag-anak na magbuhat ng mga gamit ang kanilang mga bisita. Pagkatapos ay niyaya sila sa kusina upang salo-salong kumain sa hapagkainan. Busog na busog ako. Sobrang namiss ko ang pagkaing Pinoy. Salamat, Ate Marieta. Tuwang-tuwang sabi ni Marjorie sa kanyang ate. Mabuti naman at nagustuhan mo. Kumain ka pa. Marami pa akong niluto. Mumingiting sagot ni Aling Marieta. Samantalang, nagkakailangan ang mga magpipinsan dahil ngayon lang sila nagkita-kita. Ngunit hindi nakatiis ang magkapatid na Josiah at Tricia. Kahit pilipit ang dila sa pag-iingles, ay nilapitan at kinausap nila ang kanilang mga pinsan. Hindi kalaunan ay nakuha ng magkapatid ang loob ng kanilang mga pinsan dahil sa pagiging palakaibigan nila. Tinuruan nila ng mga salita at larong Pinoy ang kanilang mga pinsan. Sa kabilang banda naman, ipinasyal ni Mang Jerry ang kanyang bilas na Amerikano sa paligid ng bahay at ipinagmalaki ang kanyang mga gulayan. Agad ding nagkasundo ang dalawa dahil sa mahusay na pakikitungo ni Mang Jerry. Sumapit ang gabi, itinuro ng mag-anak ang kwarto na pagtutulugan ng kanilang mga bisita. Inilabas ni Aling Marieta ang kanilang malalambot na upuan o unan at mga bagong kumot upang gamitin nila. Malumanay naman ang boses ng magkapatid sa kanilang pag-uusap at marahan lang ang kanilang paglalakad upang hindi maistorbo sa pagtulog ang kanilang mga bisita. Lumipas ang 2 linggo, nagpaalam na ang kanilang mga bisita. Paano ba yan? Uuwi na kami. Mamimiss namin kayong lahat. Maraming salamat sa pag-aasikaso at sa mga masasarap na pagkain na inihanda ninyo para sa amin. Pasasalamat ni Marjorie sa buong mag-anak ng kanyang ate Marieta. Mamimiss din namin kayong lahat, Tita Marieta. Balik po kayo ulit. Mag-iingat po kayo. Sagot ni Josiah at Tricia. Pagkatapos ay niyakap ang tita at tito at mga pinsan. Mga bata, nakinig ba kayong mabuti sa ating kwento? Kung oo, tapikin mo nga ang iyong balikat at sabihin, very good ako. Balikan natin ang kwento, mga bata. Anong magagandang katangian ang ipinakita ng mag-anak sa kanilang mga bisita? Isa-isahin nga natin ang mga iyon. Ang mga magagandang katangian na ipinakita ng mag-anak sa kwento ay kung ang inyong sagot ay magiliw na pagtanggap ng mga bisita, magaling mga bibong bata. Paano nila ipinakita ang magiliw na pagtanggap sa kanilang bisita? Kung ang inyong sagot ay ang pagbati sa mga bisita sa pamamagitan ng pagmamano, pagkaway at pagbubuhat ng mga gamit, mahusay mga anak, tama ang inyong mga sagot. Kung ang sagot din ninyo ay paglilinis ng bahay, paghahanda ng masarap na pagkain, at paglalabas ng mga magagandang gamit, magaling mga anak. Isang magandang kaugalian na maituturing ang magiliw na pagtanggap sa mga bisita o panauhin dahil pinaghahandaan natin itong mabuti. Nililinis natin ng mabuti ang loob at labas ng ating bahay at inaayos ang kalat para maging presentable sa ating mga bisita. Isa pa, naghahain tayo ng mga masasarap na pagkain sa hapagkainan upang sila ay mabusog. At para
matikman nila ang mga ipinagmamalaki nating mga specialty o mga kakanin na sa ating mga probinsya lang matatagpuan. Naglalabas din tayo ng mga magagandang gamit sa bahay para iyon ang gamitin ng ating mga bisita. Tulad ng mga babasagin na plato at mga baso, bagong mga tuwalya at kumot dahil nais nating maging Ano pa ang isang magandang katangian na ipinakita ng mag-anak sa kwento? Kung ang inyong sagot ay pakikisama, magaling mga anak. Paano ipinakita ng mag-anak ang pakikisama sa kanilang mga bisita? Kung ang inyong sagot ay pakikipagkaibigan, pakikibagay, at paggalang sa oras ng pamamahinga, mahusay mga anak, tumpak ang inyong mga sagot. Ang pagpapakita ng maganda at mabuting pakikitungo sa kapwa ay isa sa maipagmamalaki nating katangian. Madali nating makuha ang loob ng mga taong ating nakakasalamuha. Nakarelate ba kayo sa naranasan ni na Josiah at Tresha sa pagkakaroon ng bisita sa bahay? Alam ko na lahat tayo ay nakaranas na ng pagtanggap ng bisita sa ating mga tahanan. Ano-ano ang ginagawa ninyo sa tuwing may darating na bisita sa inyong bahay? Kung ang sagot ninyo ay, nagwawalis po ako ng aming bahay, saka nagpupunas ng mga bintana. Aba, masipag na bata. Tama yan, anak. Ang sagot nyo ba ay, tinutulungan ko po ang aking nanay sa pagpapalit ng kortina ng aming bahay. Tama din yan, anak. Ang sagot mo ba ay, Ma'am, naghahain po kami ng mga merienda tulad ng juice at mga tinapay. Nagmamano din po ako sa mga nakatatanda at binabati ang mga kasing edad ko mas bata sa akin. Ang sagot mo ba ay, hindi po ako nag-iingay kapag nag-uusap ang aking mga magulang at aming mga bisita. Nakikipagkwentuhan at nakikipaglaro po ako sa mga bisita naming mga bata at ibinabahagi ko po ang aking mga laruan sa kanila. Aba, nakakabilib naman kayo mga anak. Natutuwa ako dahil tama at mabuti ang lahat ng inyong ipinapakita na yan. Kaya naman mga anak, ipagpatuloy ninyo ang paggawa ng mga magagandang katangiang yan. Lagi ninyo itong isa puso, isa isip, at isa buhay saan man kayo magtungo. Isang talakayan na naman ang malapit na matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Para sa mga nanonood sa FB Live, pakitype lang ang inyong mga sagot sa ating chat box. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat sa inyong papel ang inyong mga kasagutan. Handa na ba kayo mga anak? Kung oo, narito ang panuto. Isulat ang check kung ang bawat sitwasyon ay nagpapakita ng mabuting pakikisama at magiliw na pagtanggap sa bisita. At X naman kung hindi. Unang bilang. Masayang sinalubong ni Amalia ang mga bisita niyang bata sa kanyang kaarawan. Ang tamang sagot ay check.
Ikalawang bilang. Inilabas ni Aling Cora ang kanilang magagandang kubyertos para gamitin ng kanilang mga bisita. Ang tamang sagot ay check. Ikatlong bilang. Hindi pinansin ni Marty ang mga dumating na bisita sa kanilang bahay. Ang sagot ay X. Ikaapat na bilang. Nakipag-agawan si Wena sa kanyang mas batang pinsan sa pasalubong ng kanilang tito na galing sa ibang bansa. Ang sagot ay X. At para sa ikalimang bilang, ibinahagi ni Jessie ang kanyang mga laruan sa mga bisita nilang bata upang sila ay malibang. Ang tamang sagot ay check. Binabati ko kayong lahat mga bata sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-aatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito, ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5. Ginang Eileen R. Punzalan, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy science time, our dear grade 5 learners. While coping with this COVID-19 pandemic, learning will continue. Quality education must be delivered. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. For those who are Converge Cable subscribers, Project Shine Aral TarlakHenyo can also be viewed on Channel 100. Yes, you heard it right. You can also watch us live on Channel 100 if you are Converge Cable subscribers. Broadcasting live here at the municipality of Camiling, Tarlac. This is Lady Karen C. Florendo, your teacher broadcaster for Science, Grade 5. So, how are you today, kids? That's nice. It is good to know that you're all doing great. I would like you to join me. Together, we'll explore, discover, and find answers to the mysteries of the world through science. At this point, I want you to prepare your module in Science 5, specifically Quarter 3 and Module 1 entitled Measuring Motion in Terms of Distance and Time. Kindly prepare your ballpen and notebook so that you may take down some important notes to remember as we go along with our lesson. Do you have it now? Very good. Making sure that you are in a comfortable place and free from any distractions so that you can hear me well while listening to this broadcast. I'm looking forward to your active participation and hoping that you will listen attentively as we go along with our discussion. Are you ready now, kids? Great job! So let's start our lesson.
It is my pleasure to be with you on this learning episode about measuring motion in terms of distance and time. At the end of this lesson, you must be able to describe the motion of an object by tracing and measuring its change in position over a period of time, and use appropriate measuring tools and correct standards. It's now our third grading period, and I want to know if you can still recall the lessons that we have learned. Now, let us try to answer this activity to help you freshen up a recall from our past lesson. Are you ready? I will read the directions. Draw a happy face if the statement tells a way of protecting and conserving estuaries and intertidal zones. If it does not, draw a sad face. Those who are watching by Facebook Live, you can type in your answer by selecting the emoji of happy face and sad face and send it in the comment section. Number 1. I dispose toxic products properly. Is that a happy face or sad face? You have 5 seconds to answer. The correct answer is happy face. Very good, kids. So why happy face is the correct answer? Because hazardous or toxic waste cause harm to our environment. And for this reason, proper disposal is a must. Number 2, we will use disposable plastic rather than reusable ones. Again, we will use disposable plastic bags rather than reusable ones. Is that a happy face or sad face? You have 5 seconds to answer. The correct answer is sad face. Awesome, you got it. So why sad face is the correct answer? Because we should use reusable bags to eliminate a ton of waste from our home and the environment. Let's proceed to number 3. Let us encourage fishermen not to engage in the dynamite for fishing. Happy face or sad face? You have 5 seconds to answer. The correct answer is happy face. Very good, kids. So why happy face is the correct answer? Because dynamite fishing destroys both the food chain and the corals where the fish nest and grow. So we must encourage them not to engage in the dynamite for fishing. Okay, number 4. Let your pet's waste be washed up to waterways. Is that a happy face or sad face? You have 5 seconds to answer. The correct answer is sad face. Great job, kids. So why sad face is the correct answer? Because pet's waste is an environmental pollutant and a human health hazard. So it should be disposed properly. Last number, we have number 5. Respect animals that you find along the seashore. Happy face or sad face? You have 5 seconds to answer. The correct answer is happy face. Very good, kids. So why happy face is the correct answer? Because animals deserve their lives free from suffering. We should respect and love all animals. Okay, so that's it on how we protect and conserve our environment in the estuaries and intertidal zone. So this time, let's proceed to our topic about motion. Now, look at this video clips, class. What do you observe from the environment? Very good. So you can see the movement of the people, the vehicles, and the machines in an amusement park. So in other words, people and vehicles are in motion since they are moving from one place to another. So with this, wherever you go, you can always observe force, energy, and motion interacting together at the different objects. In the park,
streets, even building houses, and of course, when you are playing, they are all objects in motion. So in this lesson, you will recognize the movement that observed according to a point or a frame of reference. So we are surrounded by moving objects. From the time you wake up from bed, having your exercise in the morning, taking a bath, eating your breakfast, and doing some household chores and other more activities until such time you will go to sleep again will require you to move, or it will involve movements, because we need to move in order to complete our daily tasks. And this movement is what you call motion. Motion is already part of our everyday living. So my question now is, what is motion all about? Okay, so an object is said to be in motion if it changes its position with respect to its surroundings in a given time. So if you move from one place to another, there is already a motion. You have distance in travel at the same time, you have consumed time, and that is motion. Aside from that, motion is always observed and measured with a point of reference. So later on, we will discuss about what is point of reference. All living things show motion, whereas non-living things show motion only when some force is acting on it. Okay? So what is all about this point of reference or frame of reference in motion? So it is a stationary object that is used to determine if an object is moving. Again, I will give emphasis to this. It is a stationary object that is used to determine if an object is moving. So for us to know if a person or object move and there is motion that occurs, there should be what we call the point of reference or frame of reference. For example, on this video clip, we can see that this car is traveling. So how do we know if the car is moving? So as you can see, it seems that the trees are moving, right? The point of reference there is what you call the trees. So why the trees? Because the trees are not moving. And that's the reason and sign that the object is moving. So the trees there are great to use as a reference point. Why? As you can see in this video, it seems that the trees are moving, but the trees are not moving. So this is why it is important to use a stationary object as a reference point. You will know that someone has moved when an object has moved. For example, the driver in this car and the one next to the driver. Do you think that there is motion? Very good. No motion there inside the car because they don't move inside the car. Okay, so the forces in nature produce many different types in motion. Isaac Newton was the first person to describe the physical laws that explain how objects around us move. So over centuries, just like Isaac Newton, those engineers and discoverers have used their understandings on motion and forces to build many tools and machines that are useful to us. So some of which are just like for a plain fan only. So they are the reason, especially Isaac Newton, he was one of the reasons why the motion has discovered. So how does motion occur and what are the tools and instruments that they have made so that we can understand further about motion? Okay, so let's have first the types of motion. We have 4 types of motion. Number 1, we have linear motion. 2, rotary motion. 3, reciprocating motion. And number 4, oscillating motion. Again, I will give emphasis to this. We have 4 types of motion. Number 1, linear motion. 2, rotary motion. 3, reciprocating motion. And number 4, oscillating motion.
Linear motion is one-dimensional motion on a straight line, like an athlete running on a straight track. Just like a marching soldier, so that is an example of a linear motion wherein they go in a straight direction. Whether it is going to the east, west, south, or north. So another example, when we play bowling. Are you familiar with that game? Amazing, that's great. When you throw the bowling ball, the movement goes in a linear direction. Another example is when you are pulling something. Okay, so next type of motion, number 2, is the rotary motion. So what is this all about? So it is a special type of motion which the object is on rotation around a fixed axis. It stays in one place and turns round and round about an axis. Examples are the Ferris wheel and the top toy spinner, or what we call the trombone. So the third one is reciprocating motion. So what is this all about? A repetitive and continuous up and down or back and forth motion like a needle in a sewing machine. So there is what we call the up and down and back and forth motion. So what are the examples of this? So we have the seesaw. Another example is the yo-yo. I know you have already played a yo-yo, right? So there is an up and down movement. And we also have the wood saw, or it can also be a chainsaw. So those are an examples of reciprocating motion. Okay, so the last type of motion that we will be discussing is about the oscillating motion. A repeating motion in which an object continuously repeats in the same motion again and again, like a swing. Again, a repeating motion in which an object continuously repeats in the same motion again and again, like a swing. Okay, so we have the example like the swing. We have the pendulum of the clock, and we have what you call the current boat ride that can be seen in an amusement park. Did you understand the lessons that are being discussed, grade 5 learners? Now this time, let's now have an activity. I will read the direction. Put a check mark if the given situation shows motion and cross mark if otherwise. Again, put the check mark if the given situation shows motion and cross mark if otherwise. Those who are watching by Facebook Live, you can type in your answers and send it in the comment section. Okay, number 1. A farmer is plowing in the field with the help of the carabao. Again, a farmer is plowing in the field with the help of the carabao. Is it a check mark or cross mark? You have 5 seconds to answer. The correct answer is very good. Check mark. Okay, let's proceed to number 2. A boy is running near the finish line. Again, a boy is running near the finish line. Is it a check mark or cross mark? You have 5 seconds to answer. If your answer is check mark, give yourself a point because you are correct. Number 3. A boy and a girl dancing together across the room. Again, a boy and a girl dancing together across the room. Is it a check mark or cross mark? You have 5 seconds to answer. The correct answer is check mark. Awesome, you got it. Okay, let's proceed to number 4. My hands right from left to the right of a paper. Again, my hands right from left to the right of a paper. Is it a check mark or cross mark? You have 5 seconds to answer. The
correct answer is check mark. Great job, kids. Okay, number 5. A cup on the table. Again, a cup on the table. Is it a check mark or cross mark? You have 5 seconds to answer. The correct answer is cross mark. Okay, well done, kids. Great. Now you understand the concepts about motion and its types. Now, my dear learners, I would like you to get a piece of paper and to measure the learnings on the topic being discussed. Let's have a short test. I will read the direction. Choose the letter of the correct answer. Write your answers on your answer sheet, or you can type in your answers in the comment section. Again, choose the letter of the correct answer. Write your answers on your answer sheet, or you can type in your answers in the comment section. Okay, number 1. Which of the following shows motion? Again, which of the following shows motion? A. Pillows on bed. B. A boy watching TV. C. A mother going to market. Or letter D. A dog barking at the strangers. You have 5 seconds to answer. The correct answer is letter C. A mother going to market. You got it. Okay, number 2. Which is an example of linear motion? Again, which is an example of linear motion? Is it letter A, swing? B, pirate boat ride? C, marching soldiers? Or letter D, pendulum of the clock? You have 5 seconds to answer. The correct answer is letter C, marching soldiers. Very good. Number 3. Which is the reference point of a boy leaving from home to school? Again, which is the reference point of a boy leaving from home to school? A, home. B, canteen. C, classroom. Or letter D, school ground. You have 5 seconds to answer. The correct answer is letter A, home. Very good. Okay, let's proceed to number 4. Which of the following does not demonstrate motion? Again, which of the following does not demonstrate motion? Letter A, pencil on the table. B, ball rolling on the floor. C, mother walking in the street. Or letter D, ballerina dancing on the stage. You have 5 seconds to answer. The correct answer is letter A, pencil on the table. Very good. Okay, number 5. It serves as the basis for which the movement of an object can be related to. Again, it serves as the basis for which the movement of an object can be related to. Is it letter A, speed? B, motion? C, distance? Or letter D, reference point? You have 5 seconds to answer. The correct answer is letter D, reference point. Very good. Okay, did you get all the correct answers? That's amazing. Now count the numbers of the correct items. For those who got the perfect score of 5, congratulations. For those who got 4 to 3, well done. For those who got 2 and below, try and don't lose hope. To sum it up our today's lesson, always remember, an object is said to be in motion if it changes its position with respect to its surroundings in a given time.
So if you move from one place to another, there's already a motion. You have distance in travel at the same time you have consumed time, and that is motion. Aside from that, motion is always observed and measured with a point of reference. All living things show motion, whereas non-living things show motion only when some force is acting on it. When there is movement, there is motion. Motion is also defined as a change in position with respect to a reference point. A reference point is a place or object used for comparison to determine if something is in motion. An object is in motion if it changes position relative to a reference point. Isaac Newton was the first person to describe the physical laws that explain how objects around us move. So over centuries, just like Isaac Newton, those engineers and discoverers have used their understandings on motion and forces to build many tools and machines that are useful to us. There are 4 types of motion, namely linear motion, rotary motion, reciprocating motion, and oscillating motion. Okay, for your assignment, name at least 5 of your daily activities and classify if it involves motion or not. Write your answers in your science notebook. Again, name at least 5 of your daily activities and classify if it involves motion or not. Write your answers in your science notebook. I hope you learned a lot today. The day will become great if you gain additional learnings. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DCTC 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. Always remember, life is precious, so be careful and act safely. This is your science anchor teacher, Ma'am Lady Karen C. Florendo. Until next time, and get ready for the next broadcast. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan. At sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. Tulong tayo ka Pinoy. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population.
Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing, at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Multiply 1089 by 9, you will get an answer the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and Converged Cable, Channel 100, simulcast over DZTC 828 kHz, Radyo Pilipino Tarlac. I am Jose Jasper Ian Barredo Lampa, your teacher broadcaster for Mathematics, grade 5. Coming to you live from Karamutan, La Paz, Tarlac via Google Meet. Dear learners, come and join me as we explore the wonderful world of mathematics. To begin with, make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively. Prepare your pens, papers, and notebooks. And of course, your learner's material, the 21st Century Mathletes 5. Today, we will explore visualizing percent and its relationship to fractions, ratios, and decimal numbers using models. But before that, let's have a quick review of your previous lessons by answering the following questions. Let's have question number 1. How do we rename 3:5 in fraction form? Again, how do we rename 3:5 in fraction form? Is it letter A, 3/5, or B, 5/3? You have 5 seconds to answer. Time's up, and the correct answer is letter A, 3/5.
To express ratios in fraction form, we write the first term as the numerator and the second term as the denominator. Then, we express this in lowest terms. Number 2. What is the simplest form of the ratio 16:100? Again, what is the simplest form of the ratio 16:100? A, 1:4, or B, 4:25? 5 seconds, go. And if your answer is letter B, you are awesome. To express ratios in simplest form, we divide both terms by their greatest common factor. In this case, the GCF is 4. So 16 divided by 4 is equal to 4. And 100 divided by 4 is equal to 25. Number 3. How would you rename 23/50 as a ratio in column form? A, 23:50, or B, 50:23? Your 5 seconds starts now. Okay, if your answer is letter A, you are right. 23/50 expressed as a ratio in column form is 23:50. To express a fraction in column form, write the numerator as the antecedent or our first term and the denominator as the consequent or the second term. How did you do, dear learners? I hope you were all able to get a perfect score. If not, don't worry because you will have more chances later. Now, let us proceed to our new lesson. I am pretty sure you've already heard of a certain soap advertisement which claims that their product kills 99% of germs. What does this mean? Let's have an illustration. Percent came from the Latin word per centum, which means for every 100. Percent is a ratio of a number to 100. It is represented by the percent sign. Now, to represent this in a model, let us make a big square and then divide it into 100 smaller squares. If each square is equal to 1%, it means that 99 squares must be shaded to represent 99% of the germs. In fraction, this can be expressed as 99/100. This means that 99 out of 100 germs are killed every time you will use their product. Now, can we express the shaded region or 99% as a ratio or a decimal number? We will find out later. As defined earlier, percent is a ratio of a number to 100. And we already know that ratios can be expressed in fractions. And fractions can be expressed as decimal numbers. If this is possible, therefore, percent may also be expressed as a fraction, a decimal number, and vice versa. To make things clear, let's have example number 1. 100 applicants took qualifying test.
but only 34 applicants passed the test. What percent of the applicants passed? Let us use 100 small squares to visualize the problem. 30, 34 out of 100 small squares are shaded to represent those who passed the test. This can be expressed in fraction as 34 over 100. If each of the 100 squares is 1%, therefore 34 over 100 is equal to 34%. 34% of the applicants was able to pass the test. Another example, 50 of the 100 squares are shaded. How do we express this in fractions and in percent? In fractions, this can be written as 50 over 100 or 50 hundredths. If each of the 100 squares is 1%, therefore 50 over 100 is equal to 50%. Now, it is time for you to answer the next questions. If you're watching live on Facebook, please comment your answer in the comment section. To those who are tuned in on their TV sets, radios, you may write your answer in your notebooks. Express each model as a fraction, then to percent. Number 1. 10 out of 100 squares are shaded. What percent of the squares are shaded? You have 5 seconds to answer. Time's up, and the correct answer is 10 over 100 and 10%. Number 2. 33 out of 100 squares are blue and the rest are pink. Again, 33 out of 100 squares are blue and the rest are pink. What percent of the squares are pink? Your 5 seconds starts now. Alright, time's up. And the correct answers are 77 over 100 and 77%. There you go, kids. That is how you express fractions to percent. I hope you are getting along well. Now, we move on renaming percent to fractions. And here is how. To change percent into fraction, step 1, remove the percent sign. Then, write that number as the numerator. Then, 100 as the denominator. This is from the definition that percent means for every 100. Finally, express in simplest form. Let's have an example. How would you write 60% as a fraction in its simplest form? First, remove the percent sign. So what remains is 60. This will be our numerator. And then, use 100 as the denominator, so we will now have 60 over 100 or 60 hundredths. And finally, reduce to simplest form. In this case, the simplest form of 60 over 100 is 3 over 5. Now, you can try out the next activity. Express each as a fraction in simplest form. Number 3. Express
33% as a fraction in simplest form? You have 5 seconds to answer. Time's up. If your answer is 33 over 100, congratulations, you are right. Number 4. How do we express 25% as a fraction in its simplest form? Again, how do we express 25% as a fraction in its simplest form? Your 5 seconds starts now. And if you said 1/4, you are correct. 25% in fraction is 25 over 100, or 1/4 in simplest form. Now, how are you doing, grade 5 learners? I hope you all got a perfect score. If not, redeem yourself in the next activity. Now, let's go back to our discussion. Now, we are going to express percent as decimal numbers. There are 2 ways to convert percent to decimals. First, write as a fraction and divide the numerator by the denominator, or the second, and move 2 decimal places to the left. Let us try the first method. Rename 34% as a decimal number. Now, how would you write 34% as a fraction? 34% as a fraction is 34 over 100. If we divide the numerator by the denominator, we would have 34 divided by 100. The result will be 0.34 or 34 hundredths. Now, let us try the other method using the same figure. First, remove the percent sign, so what remains is 34. Now, move 2 decimal places going to the left. We will then have 0.34. Therefore, 34% is 0.34 in decimal numbers. Take note that we use 0 to take the place of the digit in the units place value. Let us have another example. How would 5% be renamed as a decimal number? The first step is to remove the percent sign and retain 5. For the second step, since 5 has only 1 digit, we will use 0 as a placeholder for the tenths place value. Now, we can move 2 decimal places to the left, and the result would be 0.05. Thus, 5% is 0.05 in decimal form. Now, if we can change percent into decimals, how would you rename decimal numbers to percent? There are 2 ways on how we can express decimal numbers as percent. First method is move 2 decimal places to the right and attach the percent sign. Or second, multiply the given decimal number by 100%. Let's try renaming 0.12 in percent notation. First step is to move 2 decimal places going to the right. We will now have 12. Second step is to affix the percent sign.
So we will now have 12%. Therefore, 0.12 or 12 hundredths is equal to 12%. Now, let's try the other method. Multiply by 100%. Multiplying 12 by hundreds, 12 hundredths by 100%, we will have 12%. How are you doing, kids? I know you are all eager to try out what you have learned. So get ready for the continuation of our activity. Express each decimal to percent or vice versa. Number 5. How would you express 16 hundredths or 0.16 in percent? Again, how would you express 16 hundredths or 0.16 in percent? You have 5 seconds to answer. Time's up. And to those who said 16%, you are awesome. Number 6. How would you express 1% as a decimal number? Again, how would you express 1% as a decimal number? Your 5 seconds starts now. Alright, time's up. If your answer is 0.01, congratulations, you are right. Dear grade 5 learners, I admire you for being good listeners. You have just explored how to express fractions and decimals to percent or vice versa. Now, let's go back to the question I posted earlier. Can you rename now 99% as a fraction or a decimal number? Yes, you surely can. Well then, how is 99% renamed then as a fraction? If your answer is 99 over 100, you are correct. And how would 99% be expressed as a decimal number? Excellent. 99% is equal to 0.99 or 99 hundredths in decimals. That's it, grade 5 learners. Let's see now if you can apply what you have learned. Again, if you are watching live on Facebook, comment your answers in our chat box. To those who are tuned in on RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable Channel 100, and DZTZ 828 kHz, you may write your answers in your notebooks. Let's begin with question number 1. Of the 100 squares, 70 are shaded. What percent is the shaded region? Again, of the 100 squares, 70 are shaded. What percent is the shaded region? Is it A, 30% or B, 70%? Your 5 seconds starts now. Alright, time's up. And the correct answer is letter B. The shaded region is 70%. Congratulations to Nicole Angela Lapurga. You got it right. Number 2. MJ has 100 puppies, 9% of which are male. What fraction of the puppies are male? Again, MJ has 100 puppies, 9% of which are male.
What fraction of the puppies are male? A. 9/100 or B. 91/100. 5 seconds, go. Alright, to Alicia, Lexi, and Mirnalyn, congratulations. You got the correct answer, which is letter A. Number 3. How would you express 21% as a decimal number? Again, how would you express 21% as a decimal number? A. 21/100 or B. 0.21. 5 seconds, go. Time's up, and Nicole again got the correct answer, which is letter B. Also, Kate, Chloe, and Janica, congratulations. Number 4. Of the 100 squares, 40 are shaded. Which percent represents the shaded part? You have 5 seconds to answer. Is it A, 40% or B, 60%? Right, time's up. And if your answer is letter A, congratulations, you are right. Number 5. 80 out of 100 squares are shaded. Which decimal represents the shaded part? A. 0.20 or B. 0.80. Your 5 seconds starts now. Time's up. To those who chose letter B, Elisha, Angel, congratulations. You got the correct answer. There you have it, kids. We were able to visualize percent and its relationship to ratios, fractions, and decimal numbers using models. Dear grade 5 learners, before we end the session, I would like you to react on this question. Why do we need to understand the relationship between fractions, decimal numbers, and percent? You may write down your answers in your portfolios. Thank you so much, grade 5 learners, for joining me in today's episode. Once again, I am Jose Jasper Ian B. Lampa, your Mathematics 5 anchor teacher. Until next time, stay safe and God bless. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online.
Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor On Air, mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor On Air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor On Air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Feel the presence of our Lord. Our Father in heaven, we thank you for this day. Thank you for your everlasting love and comfort. We thank you for your divine protection in protecting all the families, institutions, departments, and the nation against COVID-19 and other viruses. Lord, please be in our midst as we come together as your body to lift up our country and our leaders. Please protect our country from the division that challenges our ability to live lives pleasing to you. Defend the vulnerable and voiceless, and bring justice to those who have suffered injustice. Realign and unify your people. Forgive us for losing sight of being your body in the world. Purify our hearts. We pray for a national revival and in spiritual healing. Please heal our land. We pray for your peace and blessing to be poured out upon our nation according to your mercy. We are all plagued by anxiety on all fronts. Our health, civil unrest, financial hardship, and controversies about opening schools, wearing masks, and politics. We do not know what tomorrow will bring. Help us to rest in you, trusting in your sovereignty and plan. May we persevere, bringing all our anxieties to you. With thanksgiving, may we endure through your strength, and may we continuously lift one another up in prayer. Lord, this nation needs leaders with discerning hearts and wise minds. We come to you today
asking you to give us wise leaders that will lead this nation in the right direction. Remove wrong people that are corrupt and living against your word from influential positions. Let your leaders be people who honor you, your holy name, for it is only from you that they will get true wisdom. Father God, we come to you because the people of this nation and everlasting in it belong to you. We are not here by accident. You are the one who set us in this nation at this particular time for the glory of your name. But Father, people in this country are turning against each other. Lord, remove bitterness and resentment from our hearts and help us to live as brothers and sisters. We ask that you continue raise up prayer warriors to intercede for your country and our leaders. Use us for this ministry, but bring an army of interceders alongside. We know it is your will that prayers be offered for our nation's leader and all those in authority, so we may lead tranquil and quiet lives in godliness and dignity. We know this is good and pleasing in your sight. Lord, you are our only hope for our nation. Help us not neglect this sacred duty. It is in mighty name of Jesus that we believe and pray. Amen. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Mag-aral ng ikalimang baitang at sa mga ginigiliw naming mga magulang. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. At napapanood din tayo sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Nagagalak ako na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak maghahatid sa inyo ng bagong kaalaman. Ako si Ginang Edita O. Mataga mula sa Distrito ng Silangang Concepcion, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino ikalimang baitang. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kunin na muna ninyo ang inyong learner's module, activity sheet, ang inyong papel o kwaderno at mga pansulat. Sisimulan natin ang ating talakayan sa pagbibigay kahulugan sa mga salitang bago sa inyong pandinig na nakapaloob sa kwentong ating babasahin. Para sa panuto, hanapin ang katumbas na kahulugan ng mga salitang nasa anay A at isulat ang titik ng tamang sagot.
Hanapin ito sa Anay D. Para sa unang bilang, ang ating salita ay flight stewardess. Pangalawang bilang, tumana. Pangatlong bilang, tourist guide. Pang-apat na bilang, bucket list. Panglimang bilang, underground river. Bibigyan ko kayo ng ilang sandali para sagutin. Tapos na ba kayo mga bata? Ating ang sagutan. Para sa unang bilang, ang sagot mo ba ay letrang C? Tama! Ito ay tagapaglingkod ng mga pasahero sa eroplano. Sa pangalawang bilang, ano ang iyong sagot? Letrang A ba? Tama! Ito ay taniman. Pangatlong bilang, letrang D. Ito ay gabay ng mga turista habang sila ay namamasyal. Para sa pang-apat na bilang, letrang B ba ang iyong nilagay? Tama ulit. Ito ay talaan ng nais mong gawin. Para sa pang-limang bilang, ang sagot mo ba ay letrang E? Tama. Ito ay ilog sa ilalim ng kuweba. Ngayong napalawak na natin ang inyong talasalitaan, ating babasahin ang isang kwento. Ang kwento ay tungkol sa lugar na gustong pasyalan ni Andrea. Habang binabasa ko ang kwento, maaari ninyo akong sabayan. Naka-flash sa inyong screen at telebisyon. Pwede kayong tumutok sa ating Facebook Live. Handa na ba kayo mga bata? Simulan na natin ang ating kwento. Ang pamagat nito ay pangarap pasyalan ni Andrea. Ito ay mula sa akda ni Maria May C. Froilan. Pangarap pasyalan ni Andrea. Noong bata pa lamang si Andrea, lagi na siyang namamasyal sa palibot ng kanilang tumana. Pangarap niyang malibot ang mga sikat na pasyalan sa buong Pilipinas. Mahirap lamang sila, kaya naman siya ay nagsunod ng kilay sa kanyang pag-aaral upang makamit ang kanyang pangarap na maging isang flight stewardess. Nang sa gayon ay malibot niya ang mga gusto niyang makita at mapasyalang lugar. Sa kanyang pagsusumikap, siya'y nagtapos ng pag-aaral at agad nakahanap ng trabaho. Pero hindi ang pagiging flight stewardess. Sa buwan ng sahod niya ay nagtatabi o nag-iipon siya ng kaunting halaga para sa pinapangarap na papasyalang lugar. Isa sa mga nasa bucket list niya na puntahan ay ang Palawan. Matatagpuan dito ang underground river na nasa Puerto Princesa. Ayon sa kanyang nabasa, kasama ito sa 7 Wonders of the World dahil sa nakakahumaling na kagandahan ng kuweba nito. Sabik na sabik niyang puntahan ang nasabing lugar, lalo na ang makasakay sa naglalakihan at makukulay na bangka papunta sa lugar na iyon. Buwan ng Mayo, summertime, ika nga, nag-file ng leave of absence si Andrea sa pinagtatrabahuang kumpanya. Kasama ang pinsang si Jade ay pumunta sila ng Puerto Princesa sa Palawan. Wow! Sadyang ang gaganda at ang lalaki ng mga bangka rito. Bulalas na sambit ni Andrea. Habang sakay sila patungong underground river. Hindi niya alintana ang hampas ng alon habang binabaybay ang napakalawak at matingkad na kulay asul na karagatan. Aliw na aliw sina Andrea at Jade na panay ang pagkuha ng litrato sa dinaraanang naglalakihang bato. Pagdaong ng bangka ay agad tumalon si Andrea na sabik na yumakap sa karatula na may nakapaskil na welcome to underground river. Kumuha ng litrato, halos manlaki ang singkit niyang mga mata sa pananabik na makita ang loob ng kuweba. Sumakay sila sa pangsampuang bangka na may tagasagwan, tourist guide at isang tagahawak ng ilaw. Natanglaw ang loob ng kuweba. Manghang-mangha at sabik na nakinig si Andrea sa bawat sinasabi ng tourist guide habang nililibot ang kabuwang lawak ng kuweba. Naglalaki ang stalactites at stalagmites ang kanyang nakita at siya'y aliw na aliw at buong paghang kinuhanan ng litrato ang bawat makita. Hoy Andrea! Sigaw ni Jade sa nakatulalang si Andrea
habang walang kurap na tinitignan ang unti-unti nilang paglayo sa kuweba pabalik sa kabayanan ng Palawan kung saan sila naka-check-in sa isang hotel. OMG! Sa wakas, narating din kita Palawan. Akala ko sa panaginip lang kita mararating. Ang sambit ni Andrea na punong-puno ng kagalakan. Sumabay ba kayo sa pagbasa? Inyo bang inunawa ang ating kwento? Kung ganon, may ilang katanungan ako sa inyo. Maaari kayong sumagot gamit ang comment section sa ibaba. Para sa unang katanungan, saan malimit mamasyal si Andrea noong bata pa siya? Tama, sa tumanang malimit mamasyal si Andrea noong bata pa. Ano ang ginawa ni Andrea para makamit ang kanyang mga pangarap? Tama, si Andrea ay nagsunog ng kilay sa kanyang pag-aaral. Para sa pangatlong katanungan, paano natupad ni Andrea ang kanyang kasabikang makapasyal sa isang bucket list niyang lugar? Napakahusay. Nag-ipon ng kanyang sahod buwan-buwan. Magaling mga bata. Tama ang inyong mga sagot. Para magkaroon pa kayo ng ideya kung sa ating tatalakayin ngayong araw, balikan natin ang ilang pangungusap sa kwentong ating binasa. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, sabik na yung makap si Andrea sa karatula na nakapaskil sa kuweba. Pangalawang bilang, buwan-buwan nagtatabi ng kaunting halaga si Andrea sa kanyang mga sahod. Pangatlong bilang, talagang kitang-kita ang pagsusumikap ni Andrea na makapagtapos ng pag-aaral. Para sa ikapat na bilang, masigasig na tinupad ni Andrea at Jade na mapuntahan ang underground river. Nakasunod ba kayo mga basa sa pagbasa? Kung ganon, mahusay. Ano ang napansin ninyo sa bawat pangungusap? Tama, salitang may salungguhit. Ano-ano ang mga salitang may salungguhit sa bawat pangungusap na ating binasa? Para sa una, bilang sabik. Pangalawa, buwan-buwan. Pangatlo, talagang. Pang-apat, masigasig. Mahusay mga bata. May ideya na ba kayo kung anong bahagi ng pananalita ang sabik, buwan-buwan, talagang, at masigasig? Ang mga salitang ito ay tinatawag na pang-abay. Ano ba ang pang-abay? Natatandaan mo pa ba? Mahusay kung ganon. Ang pang-abay ay isang bahagi ng pananalita na naglalarawan at nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri, at maging sa kapwa nito, pang-abay. Ngayon, atin namang pag-aaralan ang mga uri ng pang-abay na naglalarawan. Handa na ba kayo mga bata? Ang unang uri ng pang-abay ay ang pang-abay na pamanahon. Pangalawa, pang-abay na panlunan. Pangatlo, pang-abay na pamaraan. Ano ba ang pang-abay na pamanahon? Ang pang-abay na pamanahon ay nagsasaad ng panahon o oras ng pagganap ng kilos at sumasagot sa tanong na kailan. Para sa unang halimbawa, bukas darating ang aking pinsan. Kailan darating ang aking pinsan? Magaling! Ang sagot ay bukas. Sa pangalawang halimbawa, pumupunta kami sa Baguio taon-taon para magbakasyon. Kailan kami pupunta ng Baguio para magbakasyon? Mahusay. Ang sagot ay taon-taon. Para sa pangatlong halimbawa, sumayaw sila kahapon sa Patimpalak. Kailan sila sumayaw sa Patimpalak? Tama. Ang sagot ay kahapon. Ang mga salitang bukas, taon-taon at kahapon ay mga halimbawa ng pang-abay na pamanahon.
dahil ang mga ito ay sumasagot sa tanong kung kailan naganap, nagaganap, o magaganap ang kilos o galaw. Ano naman kaya ang pang-abay na panlunan? Ang pang-abay na panlunan ay nagsasaad ng pook o lugar na pinangyarihan ng kilos. At ito ay sumasagot sa tanong, nasaan? Narito ang ilang halimbawa ng mga pangungusap na may pang-abay na pamanahon. Sa unang halimbawa, pumunta sa Palawan si Jade at Andrea para magbakasyon. Saan pumunta sina Jade at Andrea para magbakasyon? Tama ang iyong sagot, sa Palawan. Para sa pangalawang halimbawa, namasyal si Andrea sa Tumana. Saan namasyal si Andrea? Magaling, sa Tumana. Pangatlong halimbawa, naligo sa dagat sina Andrea at Jade. Saan naligo sina Andrea at Jade? Tama ang iyong sagot, sa dagat. Ang mga salitang sa Palawan, sa Tumana, sa hotel, ay mga halimbawa ng pang-abay na panlunan dahil ang mga ito ay nagsasabi kung saan naganap, nagaganap, magaganap ang kilos sa pangungusap. Ano naman ang pang-abay na pamaraan? Ang pang-abay na pamaraan ay nagsasaad o naglalarawan kung paano nangyari ang kilos. Ito ay sumasagot sa tanong na paano. Narito ang ilang halimbawa ng mga pangungusap na may pang-abay na pamaraan. Para sa unang halimbawa, pagdaong ng bangka ay mabilis sumakay si Andrea. Paano sumakay si Andrea sa bangka? Ang sagot ay mabilis. Sa pangalawang halimbawa, patalon na bumaba si Jade sa bangka. Paano bumaba si Jade sa bangka? Ang tamang sagot ay patalon. Para sa ikatlong halimbawa, biglang humampas ang malakas na alon na ikinagulat ng lahat. Paano umampas ang alon? Ang tamang sagot ay bigla. Ang mga salitang patalon, mabilis, at bigla ay mga halimbawa ng pang-abay na pamaraan dahil sumasagot ang mga ito sa tanong kung paano naganap, magaganap ang kilos o galaw. Naunawaan ba ninyo ang ating aralin ngayong araw, mga bata? Mabuti kung ganon. Ngayon, sigurado na ako na kaya mo nang gawin ang susunod na gawain. Sa bahaging ito ng ating talakayan, susubukin ang inyong kaalaman para sa ating unang gawain. Para sa panuntok, tukuyin kung anong uri ng pang-abay ang salitang may salungguhit sa bawat pangungusap. Isulat ang pamaraan, pamanahon, o panlunan sapat lang. Para sa unang bilang, maingat na inakyat ni Ben ang puno ng abokado. Pangalawang bilang, tuwing hapon naglalaro ang mga bata. Pangatlong bilang, masayang nag-uusap si Pina at Lita sa daan. Pang-apat na bilang, kinuha ni Lisa ang kanyang mga damit at laruan sa kwarto. At panglima, tahimik na pumasok si Karen sa kanyang silid. Bibigyan ko kayo ng ilang sandali para sagutin ang ating mga katanungan. Tapos na ba kayo, mga bata? Atin ang sagutan. Para sa unang bilang, maingat na inakyat ni Ben ang puno ng abokado. Ano kaya ang uri ng pang-abay ang salitang nakasalungguhit na maingat? Kung ang sagot ninyo ay pamaraan, tama. Dumako naman tayo sa pangalawang halimbawa. Tuwing hapon, naglalaro ang mga bata. Anong uri ng pang-abay ang salitang nakasalungguhit na tuwing hapon? Kung ang iyong sagot ay pamanahon, mahusay.
Para sa ikatlong bilang, masayang nag-uusap sina Pina at Lita sa daan. Anong uri ng pang-abay ang salitang may salungguhit na masaya? Kung ang iyong sagot ay pamaraan, magaling! Tama ang iyong sagot. Sa ika-4 na bilang naman, kinuha ni Lisa ang kanyang mga damit at laruan sa kwarto. Anong uri ng pang-abay ang salitang may salungguhit na sa kwarto? Alam ba ninyo ang sagot? Kung panlunan ng iyong sagot, tumpak. Para sa pang-5 bilang, tahimik na pumasok si Karen sa kanyang silid. Ano kayang uri ng pang-abay ang salitang may salungguhit na tahimik? Tama, pang-abay na pamaraan. Ilan ang iyong nakuhang puntos? Mahusay. Binabati ko kayo mga bata. Kaya naman, wag na nating sayangin ang pagkakataon na madagdagan pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng ating ikalawang gawain. Bilang panuto, bilugan ng pang-abay at tukuyin sa kahon kung anong uri ng pang-abay ito. Isulat ang PR kung pang-abay na pamaraan, PM kung pang-abay na pamanahon, at PL kung pang-abay na panlunan. Para sa unang bilang, sabik na dumating si Anding. Pangalawang bilang, sa Hong Kong siya nagtatrabaho kaya malalayo sa kanyang pamilya. Pangatlong bilang, sila ay tulong-tulong na gumagawa ng lahat ng gawain sa bahay. Pang-4, taimtim na nagdadasal ang mag-anak. Para sa pang-5, nagluluto ng agahan si Lina tuwing umaga. Bibigyan ko ulit kayo ng ilang segundo para sagutin ang ating ikalawang gawain. Tapos na ba kayo mga bata? Ngayon, atin ang sagutan. Para sa unang bilang, sabik na dumating si Anding. Kung ang binilugan ninyo ay ang salitang sabik para sa pang-abay, tama. PR o pang-abay na pamaraan naman sa uri nito. Magaling. Para sa pangalawang bilang, sa Hong Kong siya nagtatrabaho kaya malalayo sa kanyang pamilya. Sa Hong Kong ba ang iyong binulugang salita para sa pang-abay? Tama ang iyong sagot. Ito ay PL o pang-abay na panlunan. Mahusay. Para sa ikatlong bilang, sila ay tulong-tulong na gumagawa ng lahat ng gawain sa bahay. Ang tamang sagot ay tulong-tulong para sa pang-abay at PR o pang-abay na pamaraan sa uri nito. Para sa pang-4 na bilang, taimtim na nagdadasal ang mag-anak. Kung ang sagot ninyo ay taimtim, para sa pang-abay, tama. PR o pang-abay na pamaraan naman sa uri nito. Mahusay. Para sa pang-5 bilang, nagluluto ng agahan si Lina tuwing umaga. Ang tamang sagot para sa pang-abay ay tuwing umaga. At ang tuwing umaga ay pang-abay na pamanahon. Nakasunod ba kayo mga bata? Mabuti kung ganon. Ilan na yung nakuhang puntos? Magaling, binabati ko kayo. Ngayon, isa-isahin ulit natin ang uri ng pang-abay na naglalarawan. Pang-abay na pamanahon, pang-abay na panlunan, at pang-abay na pamaraan. Ang pang-abay na pamanahon ay nagsasabi ng panahon o oras ng paggawa ng kilos o galaw. At ito ay sumasagot sa tanong na kailan. Ang pang-abay na panlunan naman ay nagsasabi ng lugar o pinangyarihan ng kilos o galaw at sumasagot sa tanong na saan. At ang pang-abay na pamaraan ay nagsasabi naman ng paraan ng paggawa ng kilos at sumasagot sa tanong na paano.
Para mas lalo pa nating mapalawak ang inyong kaalaman, dumako tayo sa isa pang gawain. Para sa panuto, piliin at itala sa tamang hanay ang uri ng pang-abay na ginamit sa pangungusap. Ilagay sa loob ng kahon ang tamang sagot. Para sa unang bilang, mahigpit na niyakap ni ate si nanay. Pangalawang bilang, masayang namumuhay ang mag-anak ni Mang Delphine at Aling Maring. Pangatlong bilang, si Alvin ay araw-araw nagsasalok ng tubig. Pang-apat na bilang, sumunod sa kusina si Myla para tumulong sa paghahanda ng pagkain. Para sa panlimang bilang, ang kanyang kapatid ay darating sa Lunes. Bibigyan ko kayo ng ilang sandali para sagutin. Tapos na ba kayo mga bata? Magaling! Ngayon atin ang sagutan. Para sa unang bilang, mahigpit na niyakap ni ate si nanay. Ano ang pang-abay na ginamit? Tama! Mahigpit, at ito ay nasa hanay ng pang-abay na pamaraan. Para sa ikalawang bilang, masayang namumuhay ang mag-anak ni Mang Delphine at Aling Maring. Anong pang-abay ang ginamit? Masaya, at ito ay nasa hanay ng pang-abay na pamaraan. Para sa ikatlong bilang, si Alvin ay araw-araw nagsasalok ng tubig. Anong pang-abay ang ginamit? Tama, araw-araw. At ito ay nasa hanay ng pang-abay na pamanahon. Para sa ika-4 na bilang, sumunod sa kanyang ina si Myla sa kusina para tumulong sa paghahanda ng pagkain. Ang pang-abay na ginamit sa pangungusap ay sa kusina. At ito ay nasa hanay ng pang-abay na panlunan. Para sa panglimang bilang, ang kanyang kapatid ay darating sa Lunes. Ano ang pang-abay na ginamit sa pangungusap? Tama, sa Lunes. At ito ay nasa hanay ng pang-abay na pamanahon. Sino sa inyo ang nakakuha ng 5 puntos mga bata? Mahusay. Palakpakan ang inyong sarili. Binabati ko kayo mga bata. Labis akong nasiyahan na kayo ay aking nakasama sa araw na ito. Sana ay marami kayong natutunan at sana ay nasiyan kayo sa ating naging talakayan at mga gawain. Tandaan ang ating hashtag abakada. Ako, Bibo, kasi dapat. Muli, ako si Ginang Edita O. Mataga, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-5 baitang. Hanggang sa muli mga bata, paalam! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo to RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig